lang tumulong. Skip. Wala ko magdilag. Ganda. Balak daw ni mama mo. Ang daming balak ni mama mo. Saan? Sabi niya, bibili daw siya. Ang tawag doon saan? Kung pati eh. Sakto lang yung ano. Pakpak. Dot. Alagyan na lang ito. Dot. Kulong dot. Dot naman. Diyo? Ito din oh. Bago naman. Ito din oh sa dero. Babae ko. Hindi ko nasabi sa'yo agad sa... Ito kasi ako sa... Kawaran. Babae yung kaibigan. Baka ay lang nga dyan eh. Dito sa Pampanga. Yun lang. Tawagan ko sa basta. Sabi mo kita dito sa baba. Kita tayo. Ano ba yun? Ano ba yun? Bago mo naman ba lang yung garo? Nagpapalagay ko tayo. Yan yung number ko na dati. Number ni mama yan. Nakapangalan sa kanya. Bala ko kanina kung walking mo. Kasi namin na daw yung ID namin at saka yung passport. Ay, hindi mo pa rin Ako. Nasa kami dalawang biso. Aginsan ko madem. Makulayan mo ano. Kasi nga sabong. Kasi sabong na. Hindi ko kagad na. Kukus ko lang. Puro sabong di baro ko na kaya. Kapag ka baro ko punta sabong na. Marong gaya lang, si Kagod na. Sa pawag marsang dili. Di ba may kamot kuya ti, kita bungin na eh. Bantu tatabungin, bungin. Iba ganda nga nagdudutan nga ko ama. Akala mo kuya di nalawag. Kasi mo
Di nga, ipakit mo pinatatay. Gusto daw niya yung ano, yung mahuli ang buhay. Para makita di kuya, hindi siya natawag. Tagantik ko, bulong karabasa. Sabit karabasa. Sabit ka pinagat. Hindi siya natawag. Ayaw na makipag-usap sila kasi ay hindi ko kasama. Hindi na tayo makikita sa baba. Bababa yata yung mamaya. Lumabas yun, punta ng Dera, sabi nga, di ba? Tudon. Bakit? Ganyan din yung gusto ko ipatapos dito. Hindi naman space, no? Parang space ko lang. Yung Yun. hindi pala. Hindi pala yung nabigay na matabaw. Video mo na siya, ako na. Naghanap ako ng aking kinahin siya. Ako na. Cellphone. Kasi pag nagpalagay ka, kasama mo na yan ng matagal. Kaya ano siya. Anong pinara? 3103. 13. Video ba? Mm. Sarap umat? Mag. Nalagan ko. Yung anak mo. Parang Ano na? May mga alat na. pagkalati na. Hindi kailangan na rin bangko. Na ito. Sige. Oo, ito yung ganito yung ang design mo ko naman naka-spot yung color bone yan. Masabang. Kumikot ang gano'n. Nandito lang sa taas. Ayun,
pwede nang ano. One. May paru-paro. Mm. Sa dami ng paru-paro sa dulo. Para isang yung bowl. Walk yun. Ang sinip siya. Yung flower, tapos may paru-paro na kahapon. Yung paru-paro ay nakahapon. Tapos ano nakagaling dito siya sa... Masakit ko. Masakit? Ano ba yun? Kahit mata din. Hindi yan. Pangalan lang. Patingin nga ng yung pinasa mo. Yung tatalaga mo. So, ano kung dito mo? Wala mo. Ganyan pagpasmado, biglang na naman. Ano na? Okay. Wala man tumibak. Parang sa'yo ganyan sa una. Ito may bata. Paano ba daw yung ano? Paano ba sila yun? Ayun. Steady mga tanga. Nabayad na siya. Madi. Nabayad na siya. Ito pala mo. Baka isbuat na tudukan ba lang. Kasi may kulay mo sa Bibing na tingin ng tulo rin ako. Dito yung mga dito. Dito. Sanay pa Size. siya. Patingin na. Hello? Po, kuya. Papunta na po kami. Sige po. Sige po. Salamat. Buti nauna tayo dito. Kuya, matakot po sa balita. Hindi naman. Ayun. Sa tagiliran sa kayong samaya. Saka dito. Baka ko pa naman dati. Dito sa mga. Sa gilid lang.
sabay sumso. Bakit sabay yung kulan ko? Papala. Ano nga yung balik? 30. Muro tari ano? Dito, okay na. Sige. Baka nabibigay ko. Red. Sukot mo daw. Hindi mo isang daw. Ako na yun? Sarap niya. Yan na. Nine. Ay pa, shader. Ito, doon sa akin 7 to. Saan na? Aba. RM. Magaling ko na yun. Uy. Ito yan. Yan yung pinakasunog tayo ng mga dito. Ito 7 nan? Paro-paro. Ang bagay ko yun. Oo. Ganda siya. Kung makalayan ko yung Madami. pag-receive mo yung bahan mo. Magpalabang ka nila. Taul-taul kayo ko na rin. Good. Wala ko yata. Ano ito? Hindi. Oo. Hindi. Nakangyawan mo ang pagawin. Kasi ito sa Mataas na. pagawa na. Yun na. Bigyan ka sa balitan. Hindi na kasi balik na. Asa na ako eh. Asa na susukat ko? Susukat mo na? Susukat ko. Diyan eh. Sumakot na resibo. O ay bakit ka rin ibabalik ko pa? Hindi niya nababalik? Ano to?
Resibo. Iwan ko sa bakal. Ako na, sarap din ako. Pero masakit. Sabi ba mo? Bakit dalawa? Kalbid-bilis mo mga idaw. Si Kano kuya? Hindi nga mabasa. Gloves ka. Anong room nga po? 302 po. Sige po, sige po. Bakit na po kami? Nagay ka. Ako po ba kayo borgtad? Ito makabulan man sila, makabulan. Bakit mo sila? Makabulan ka nila nga sila. Kasi niya. Mas nila ako. Bakit masakit? Buti nauna tayo dito. Kung may nauna pa sa dito. Matama ka sa akin.
makon. May masina yung mga ano yan. Pera mo. Ate, balikin ko yung limang dalawa ko yan. Sabihin ko saan tibulin. Saklay ko sa ano ko. Dito yung gabi, sa nag-ilis pa kami ng mga ba? Mas nahawak ko. Totoo naman yung klase na kayo. Kanya-kanya kong linis ka. Pwede ba na kami gas? Anong balita dun sa ano mo? Sa ano mo? Isang mo, ano sabi? Wala pa naman mag-message na kasi. Malay mo tumawag siya. Di pa sa hintay-hintay ko lang. Oo, ngayon walang nakasakay, di ba? Yun lang inaano ko siya. Bagsa maghintay-hintay ka lang. Mapulong. Pero pinabasa ko man sa iyo ang conversation namin dalawa. Sila nga, yan, yun nga yata pinag-usapan nila kanina. Grabe. Hindi magbisa naman ako. Kung yun ang inaalala niya, di ba sinabi ko naman sa kanya, hindi agad daw sila makakapagbisa. Kasi pag nag-ano, sabihin mo na lang na mag-ano ka. Pero kung tapos na. Yan, Sa tao ka na. change status ka naman kami. Maghihintay ka kami kung ako kapalitan tayo. Hindi naman dito mo. Ano ko lang. Pinaghalos. Nagpilikas ako ng gatas, ang laban, at saka ng ilito rin. Oo, po, ako. Hindi, tatayo. Or higa muna ako kaya. Sa likod, magpapagato din kami. Sila ka pala. Kapag hindi mo ka, ano kasi, busy. Oo, masigyan. Hindi naman, pinakonsensya mo na naman Ay, ako. no, kaawa, tapos niyaaway man niya. Ito ka, dahil sabi niya mo, sa pagsahod na lang, isasabay. Mm. Tapos chat. Di ba papuntahin ka dun? Tapos yun pala, di ba pala sigurado. Pero pumunta siya rin. Oo. Alam mo naman siya, gusto ni Amo nakakausap ka ng personal. Sabihin ni Amo daw sa kanya na ano, sige, Toyo. Sakto yun, sir. Papunta nga siya kasi akala niya makakuha ng pera eh. Hindi niya talaga makakuha yun. Gusto lang niya malaman sa bibig mo. Tapos sinabi pa niya doon sa pamilya niya na magpapadala ako para ano, dagdag doon sa para man lang, hindi naman kailangan hindi naman nila kailangan na kailangan pero yung nag-open siya na magpadala ako para pagdagdag yun lang kahit pang bukas. Sabi ng pinsan niya, wala akong nakita kasi ang dami kami itong nag-aabon. Kala na truck daw dito. Saka mga pagkain. May kuryente na, may kopi na. Nagpapala sila nag-order pa ng mga tao sa labas na araw-araw nagkakasya ng tao. Galing sila yun. Pero ganyan lang. Ngayon sinabi na order pa sila ng violin group ba? Nag-violin sa loob ng bahay nila. Nakita niya. Ilang taon na hindi nakita ng namin. Yes na yata. Ang bago kasi, magtatampo, malit lang na bagay ba? Kapag magtatampo siya, Parang hindi mo naman kilala yun na, matampo yan na rin. nga eh, diyan kami nag-away lagi. Diyan kami nag-away. Kailangan, sabi ko nga sa kanya, ayoko nang hina ang loob. Gusto ko, tigasan ko. Malakas lang ang loob ko kaysa sa kanya. Iiyak ka agad eh. Dati may part na nagsabi. Iyakin naman talaga siya. Parang
Wala kayo? Kasi po, wala sila. Meron sila. Kasi nung pas na kami pumunta kami dito pala. Yan, ganda na pa. Mayroong kulay na ibang nilalagay. Ay, yung dalawa. Wala. Tinatanag ako mag-balik. Pinamad ka na? Mayroon na Ay, na. masakit daw dito. Ay, first time mo? Masakit daw po pag dito. Kapag dito. First time mo. Meron akong unang matiiwan. Ito first time din. Oo nga, okay na namin si ate. First time din. Ito first time niya. Oh, Ayan. first time madumihan ang katawan. First time niyang mapapalaya. Ganyan po. Hanapin mo daw yan. Parang magaan na kami. Hanggang mapuno yung katawan mo. Malala. Pag nagsimula ka na yan, gusto mo sunod-sunod na. Ayan. Ganun daw. Tapos na. Ito sa'yo? Pero naman pangalan ng ano, ilalagay. May flowers. Ano yung nakalagay? Wala po. Buray. Sama. Congratulations. Bayad ka. Kung papasalamat ko. Bayad. Huwag namin bayad. Kita, ikan na tayo. Yata ko yung nakalagay. Sarap na pag-inom ng ate. Din? Talaga. May panig Meron na po yan ang Makati. Tingkabi ko ito Huwag yung last na lang yung sobra kasi magsusugat yan. Nabara. Nabara na Tapos ba? sabihin mo yan sa akin ito. Mamaya pagkatapos magkatapos mag-arte-arte ka. Ganyan. Sabihin ka niya tayo mag-arte-arte. Sabihin niya. Design mo. Ay, isip ko nga. Wala po. Pili ka na Pero ng size. pangalan ng anak ko po. Kasi asi biglang din. Tapos na mabibi, di ba? Saan? Ito pala may Ano, gududunod kayo? Pating mo Malaki yun. yan. Malaki Ganyan din lang Yung ating pasam, kasi singdam lang asa. At ito Tulad naman. ng kapoy. At yung pasam nga design. Ikaw nga matutunan kung ito. Singdam ba? Ah, di lang nasabi ng diferensya. Yung ano yung kulay ng pasam ko yan. Ano dati? Doon ko, nabatik ba? Pagbaling mo pabasito. Try mo dito. Ilagay mo. Tapos saan ang pangalan sa pangalan niya? Sa nilalagay? Sa taas? Sa baba? Parang masyado ng Ang laki, G. Hindi yan. Ay, mas gusto mo yan. Yan ang Ang size na lagyan lang. nilalagay. Pangalan lang. Sandali. Kaya ito. Ito. Maliit lang. Pwede rin ito. Parang lagay mo yung design at yung pangalan mo. Ganun ang forma niya. Hindi, ikabig mo nga itong kulay ng Kuya Blue. Si Kama. Ang pinasa ko? Ala? Anong kulay nito? Green yan. Yung bulaklak. Yung ano. Yan ang ano ko. Focus ko. Kasi pag pinapin ko din ito. Malabo kasi. Ang maliit naman ang likod ni Jenny eh. Hindi ko ma-estimate. Yan. Ay, sorry. Pwede din ba? Siya nagawa nito. Patingin na ako na. Ha? Ano po yan? Ah, siya? Bulaklak po yan. Oo, bulaklak na tao. Mukha yun. Mukha. Ah, mukha. Ganun din. Siya nagawa niya. Saan mo nagawa yan ganyan din eh? Sa mag-type ka ng tattoo. Tapos legs. Sa kanya. Hindi yung ano niya, mga napinost. Oo, ganyan.
Kalimutan ko yung Facebook. Alin dito? Nagpo, Ito? Yan yung pangatlo ata. Yung pangatlo. Pangatlo. Ito yung pangatlo. Pangatlo. Pang-apat. Yung pangalawa. Oo, yung pangatlo. Mabilis lang yun eh. Yung kabil mo man tayo. Tsaka mo yung kanya. Uy, labas ka muna. Lumabas ka. COVID. 3,000 Sino maganda yung sa iyo, puno. Dito, no? Cute, no? Yung sa kanya. Patingin na ako ating puno. Puno ng... Siya yung Pero may bunga na. pam. Puno ng ano. May bunga. Gano'ng alas yun? Malaki. Maka 3 hours yun. Ano daw? Hindi, mabilis lang yun. Ayun. Ano ba maganda ilagay ito? Sa ganito o sa ganito? Masakit yun. Okay, no? Saan mo ba ilagay? Hanap na yan sa ganito. Sa likod. Yung katulad ng binilaw. Sa likod na lang. Paano yung printer? Ako di pa dyan. Tapos ginagan. Mabalik kami lang ay kuya. Yung anagan. Patingin ang pangalan. Joanne. Joan lang. Na. Ha? Joan. Kita ang taman nun. Ay, kami dun. Anong pangalan? Sa taas o ba? Nahanap na. Okay. Spelling na? Joan. Na Joanne lang. Maglambol ata ko yun. Ano natanggalan? Silang dalawa? Ha? Sila? Maganda ko Joanne lang. Lang naman yun. Masyado Oo, ito lang. Joanne naman kasi diba ay umagat ko. Joanne. Tamad na daw. Patingin nga ang design ng ba't din. Nasa taas siya. Nasa taas yung Dito pangalan. na ako. Ano eh. Tingnan mo lang kung saan yung Hindi na masyado. Hindi. First time. saan ano. Ilulong talaga na sakit. Kasi maganda. Di pa gusto mo talaga. Yung pangalan. Pag ginusto mo, gusto mo. Pero ang tinatanong ko nga si Kuya kung saan magandang spot kasi parang Ganun ito. Nabuo. Dito. Parang di na kinakastas yung balat. kahit hindi na Kasi babuo yung hindi masakit din na ganyan mo. kami ko yun yung pangalan pero Sa baba. Nandito Ito kasi. yung card na. Sakit pa niya. Tatanggalin daw yung kanya pag patasol. Anong tanggalin? Hindi ito niya. Para ano na.
Kaya nagbubukas ko. Nag-aasin ako naman lang. Wala si tata. Aray? Muna ato, pagkagulan natin. Ako gagawin lang ako. Kunyari sabihin ng tao, strong ka. Ano naman natin? Para lang Yan ang strong. Dito sa bato. Masagal ko? Bigla ko masakit. Meron ka di ba? Wala. Saan din sa'yo? Dito ba sa baba? Hindi sa baba, dito ha. Matingin mo kayo maya. Dito sa baba. May abot natin. Dito kasi masakit na. Masakit yan. As is Hindi di, mo malaman. as is di kulay na ang kulay. Green. Green. Ah, di sabon. Hindi tayo mo kulay mo sa As is na siya? Ano mas is? Asyon. Ha? Kung ano yung nakalagay. Oo. green. Sa Hindi kulay sabon na. kulay sabong na. Tayo mo. At ano, ang gandang kulay ng mga bulak na kaya. Ito na? Oo, as is. Ito na ba? Kulay green. Ano? Violet. Di ah. Labo. Mag-isip ka pa? Oo. Oo, ito lang nga di. Ikaw, kung anong kulay? Pero yata tumalaki eh. Pwede naman eh. Ah, bato. Ito may pink ba? Ito lang. Ikaw gusto mo pink, may pink. Small. Ayan sa'yo, saan yan? Ano kulay? pinakamalaki yan? Hindi. Ay, oh. Sa pinakamalaki yan, tapos pilihan yung small, medium. Nasa large Yun ka? yung ginastos Kasi po dapat sabon na ata. Ay, large na. Ay, sabon. Red. Di ba? Ay, maliit Ah, lang. hindi ko na talaga. Ito siguro maliit na eh. Malaki. Anong kulay na ito? Saan Saan nilagay? Ano ang bala? Likod, hindi ko alam. Ganyan na lang. Ganyan yung Kung kulay. nakapalagay dito, dito. Ayaw mo ba? Ano ang kulay yun? Ano ang kulay? Huwag nang mamark magulat si yung... Ate, anong kulay nitong bulaklak? Red orange. Parang pink. Okay. Pink. Baby pink. Pink daw. Parang baby pink. Siguro. Kung light o pink o... Parang yan. Diba may kulay yun? Parang ganito. Pating nga ako na yung dati. Parang ganito yan. Parang kulay nito. Uy, Jen, kala ko may nag-dress lang sa inyo. Sabi ko, may nag-dress Si Juby, kahapon ko lang nalaman. Oo, bakit? Ewan ko. Kulang. Eh, anak mo? 1 year and 2 months. Cute. Kaya hindi ko tinatanong. Baka may nakapasok na doon. Wala pa nga. Ano ka bang kulay na? Parang ganyan. Hindi. Kasi wala nga sa amin, hindi lang nagbaba sa amin, si Ben. Kumbaga ano lang siya, reliable lang siya pag may kulang, pag may absent, pag may late. Ang hawak na talaga daycare. Kasi kung sa tutusin, talaga hindi siya pinababas ng principal. Ang mura lang naman yung... Sinisilip lang talaga siya Ito dito. pa rin kanina. Dito yung babae sa demonstration board. Tinanong ko. Dito sa daw sa niya. Tapos, sa kanila yung transport. Hindi lagi yung tulo. Parang paritan yung dami. Hindi mo tinanong. Tinanong ko. Sino ito? Hindi nulong yung school. Ako pa talaga magkalo. Balo yan. Ayaw ko sila sa TikTok. May kulay yung kanya. Wala. Meron naman. Ano lang? Masakit. Ay, yung flowers. Masakit pag may kulay. Nasa pag may kulay? Huwag ka lang sa akin. Nasa pag may kulay? Hindi nagapa. Ah!
Hindi na kaya ate. Kailan? Magmahal na. Pero magkano sa'yo? Shortcut ako ya. Ang Yung binaba. galing mo na yung ano, yung May kayamanan hindi niya. man asik yung na ano ko yung plastic Butik ka pa. ko. Ito yun niya. Magpalit ka ng t-shirt mo. t-shirt. Yung tahiran mo yung t-shirt na. Ay, yung green. Di ba yung ganito na Ayaw, lang? dati na yung nilagay. Tanggalin yung buhok mo. Magtulog siya yan. Akin na yung damit na binigay ko sa'yo. Reward pa Babawiin ko. Highlights, di ba? Hindi Ere-ering damit Baka ko. mapili ko lang yung highlights kung alin lang yung Baka mataginan? Magkano? Magpalit ka ng wine. Ako magpapalitan. Sabi ko sa kanya. Wala. Alak. Permanent yun. Ito na lang WhatsApp mo. Ubarin mo muna yan. WhatsApp na. Aji pink yun dun sa barbar. Bye, thank you. Pink. 150. Oo. Highlight. Pasok mo. Yung sa salon din doon. Kaya yung pasok mo. So, Kung mapilo ka na kung totoo na may bigay si sir sa'yo. Kailan daw? tinatanong ko kailan. Mayroon na siya. Ang barbar. Bakit? Dito nagpart sila ng dami kong ano. Agad? Yan sa'yo? So, dito lang. So, yung damit mo. Hindi ka parang na ano, parang Wala na. bilang, malaki. Bakal? Gusto lang. Wala. Pati yung brand. Tura mo, tapos pakita sa. Green pin. Aji pink. Namumula ni dibdib ko. Nervous. Agnan-nervyos ako sa mo. Sandal ka. Baka makaturog. Ay, pagbukas Kung yun ang makaturog ako, kailan na ah. Kasi Pag ano pa lang niya, mapula na. Pagbukas pa lang. Kung makaturog ako, yari ilan nakamakanagsluya ko. Sige, sige. Ha? Hindi kita tinatakot pero mas dito. ano mo sinabi? Sakit daw. Kasi lang yan, kaya na yan. Kaya yan, pag gusto mo, di ba? Oo, Kaya gusto yun. mo, gusto mo. Saktan mo muna siya. Ilang beses na yan. Para kayaan. Martin na yan. Kaya masabi, pag nasasaktan daw ang tao.
Diyan mo tumatapong pagdating. Gulang nagtagagala. May mga pinapagdaan. Hindi mo alam anong ginagawa ni Kuya, no? Kuya, wala naman. Dapat binibidyohan mo. Dito, sa meron sila eh. Wag na nga. Picturean mo na lang. Oo, picture na lang. Picture mo tapos. Tulog pa. Ito na lang. Tapos mo. Nabibidyo ko talaga. Ano? Huwag mo ang video. Hindi naman ako gumagalaw eh. Nakatalikod ako, Jane. Okay, sabi mo ko na. Ganun pa yan. Sana bumitaw mo sa sa. Ano yung mga kahit sa dito? Para dumami. Huwag na sa namin. Bakit mo sa ano na naman? Oo, retro pa. Dahil pinadahaban tinatatuan ko. Natas na siya. Hindi no. Hindi ko na alam number mo. Ito yung gumawa dito, no? Ay, hindi. Hindi na ginawa. Hindi, ito na. Gaya to, yung kaibigan ni Gaya. Ano yung gumawa? Ito, yung niya pala. Ginawa niya. Tapos, dito sa puwet. Yun na, dali. Dito ko dito, hawa. Ulo dyan. Hindi ang ulo. Parang matangat yun. Hindi na lang niya. Saka dito ang ulo. Siyempre. Kasi ito hindi. Bukas na siya na natakot. Ay, ano yun? Hindi na binaba yung ano ko. Ito daw sa ilagay sa bahay. Kaya na. Hindi kasi dahil nung ano. Saan daw siya galing mo na pala? Kasi pinapunta ko nga si Inda. Hindi ko na nangyayari. Parang. Hindi. Nag-away kami ni Ara. Sa gabi. Bakit? Sa cellphone. Bakit? Dahil doon sa sanda. Sa? Sa sandahan mo. Oh. Sinat ko siya. Sinat ko si Ate Vivian na umaga. Sabi ko, Ate Vivian, may pinadala ba si Ara? Sabi niya, wala. Tapos, nang hapon na, sinat nga ako. Sabi, bakit daw, inaano ko daw si ate mo sa mga gano'n. Sabi mo kasi, mapadala mo kay ate mo. Kaya tinanong ko kay Ate Vivian, mapadala ka. Anong masama mo? Sabi mo ko, mapadala ba? Parang sa isang danang, pala mo kapatid. Sabi, hindi na dahil anong sinusunsa ko. Sinabi mo kasi Friday. Saka ano yung sa kanya? Bakit kung nanghiram ka sa akin? Agad-agad pinahiram kita ngayon ilang buwan na. Sa lamang sandaan. Sinabi ko na utang na utang. Sabi ko, wala akong kakilang ko. Kung isipin mo katinduhan mo, ay hindi. Kasi nag-promise ko ako. Isang buwan na yan. Kasama ko nga siya sa pagtinungan. Sinaano ko pa raw ang ate mo. Sinasabi ko pa raw din yung utang. Utang niya. Bakit ba sinasabi ko? Kasi hindi na sabi sa'yo, sinabi ko pa rin. Hindi, punta ka rin ng
dito kahapon kasi ano naman si Ara, kung nga kaya kailangan magdan. Sinabi niya, lalo siya nagalit. Sabi niya, dinaan ko pa rin daw sa Imelda. Sabi ko, si Imelda papunta dito, ano kasi sinabi ko, pumunta kay Ara, kunin mo yung ano. Kasi sabi niya, sabi ko, sinag kita bago ko sinabi ko Imelda. Nagbigay. Hindi na, napapaway niya kagabi. Hindi, isang daan. Isang daan ay, Dito lang na yan ang lapis din. Pero ko pa nga lang ako. sabi ko sa kanya, utang, sabi ko ganyan. Ako talagang gumawa ng gulo. Sabi ko ganyan. Ako pa talagang gumawa. Ang sabi pa rin ni Ate Lidian, kung huwag na daw ibigay yung 100 na, yung kabuli ako ng mga buwan ng tubig. Ha? Kailangan ko pa mag 1 month sa lagay na yun? Utang? Kailangan sa atin? Ito. Grabe sila. Ay, siguro magpapunto, magbawan ng notice pa ako sila. Nabaladiya ka na, magbawan ng notice pa ako. Hindi ko dalawa. Muli, pera mo yun. Sa 100 daw, takbuhan daw yun. Kung alam niya may utang siya sa'yo, kahit hindi mo sa singilin magbabayad siya, halagang 100. Kaya nga. Yun. Sa karapatan mong maningil pera mo yun. Ako talaga, ang ginawa mo dun. Walang lang. Di ba ako talaga? Ako talaga ng bulok. Sabi ko sa kanya lang. Ayaw niya lang mapaya. Kahit basahin mo yung sinat ko Ate Bibian, ang pagkakasabo Ate Bibian, napadalaga sa'yo sa Ara. Yun lang. Kung may iba pa akong sinabi, ako magbabayad sa'yo ng 500. Sabi ko sa kanya. Ano nga, presyo wala akong sinabi Ate Bibian. Ang sabi ko Ate Bibian, may pinadalaga sa'yo. Huwag mo tigilan. Alam mo din, nagsusulo ako sa school. Bakit? Pagsundo ng bata dito. Natawa tuloy yung mga tao din ako. Nakita ako dun sa labas. Nakapila. Namadali ako. Nagsasabi ko sa mga pinautang na sa ganyan. Wala ako pa kayo sa mga problema mo. Oo. Ang pinukuha ko yung akin. Yung nangutang sa'yo, hindi ka nagdalawang isip na magbigay. Kaya nga sabi ko, alam mo ara ko, alam mo yan. Alam mo si Paridi mo kung gano'n. Hiram ka sa akin. Napakayali ko. Kung sa manilil ka na, ikaw pang kailangan. Gano'n naman daw sa kasabihan, di ba? Kasi sino pa yung gano'n na lang. Sila pa yung galit. Tapang kayo. Kada sa ako kayo sa akin. Ako po ay kayo. Kung dalawa ay sa kayo. Saan ka kami sinabi? Salman po. Ang dami pang dadahilan. Sabihin mo hindi ako nagmamahal. Kaysan traffic. Ako pa Kung talaga gusto mo lang kunin mo yun. ang dami nang nakasiguro ito ate. Peso. Masakit ka po ito. Ano na yan? Gusto ko yan sa lahat ng pagpunong ito. Gusto ko sa lahat. Oo, parang gusto ko din ito. Ang ganda ng ano, pagpagawa. Saan ka nagawa? Binasal din. Sa trabaho nila yun. Ang ganda ng pagpagawa yung nasagyan. Puso, mata ng tao. Ha? Parang mata ng tao. Mata ng tao nga yan. Tayo ba yan? Parang ang mata ng tao. Ano yun? Nakakabigan nila Yan, ito. hinding na siya. Ah, hanap-hanapin nga niya yan. Natulog. Hindi meron na siya, maliit na. Maliit nga lang. Yan nga ba ko? Kasi wala na sinabi ka pa. Hindi ko na dinidelete ko, di ko binagalong ko na lang. Inirest buong ano, para hindi ko na mabasa yung mga sinasabihin nila. Kaya ang ika, kunin mo yun. May pag sasabihin pa na niya si iba, si anong ganun, sandal na, hindi ko makakatulog. Hindi dapat, pag gumawa ng gamit kayo, bakit ikaw sandalan, di ko marin magbayad? Diba? Ikaw pa masama. Ginawa naman niya kung every month, 100. Pag Isang alam buwan na mo, nga, 100. Ginanon na nga, pag pumayag na alam nga mo ako ng nandiyan si ganun. Baba, alam niya magbibigay siya ng pera, mga nakasamulog na, di ka agad, bigay ka naman. Tapos mo, ito na Sasabihan na ng Kaiyakan? Pilipino yan. Sinong muta siya pang matapang.
Dahil ko sa alaga mo. Sabi ko sa'yo eh. Ganun siya. Nakarami. Isang lalo yung mamahalin yung alahas daw. Bayaran pa niya. Yung mahirap na kasama ang kagandaan tapos ito lang mag-ano. Sabi ko kaya, ako pang gumawa ng dugo talaga. Nag-away daw sila magkapatid dahil daw sa isang daan. Ha? Ako pa talaga? Siyempre siguro ang alam niya si Bibir wala na siyang utak na yun. Kasi si Ate Bibir kahit ganyan yun, takot siya magkaroon ng utang. Diba nga pag nangyayari sa kay Baba, ay ano doon Pero sa pang naman siya. ako lumalapit, wala pang isang buwan, nagbabayad agad yan. Baka yun ang alam ng isa, bayad siya kaya nagalit. Ang pigilan niya, sayang dito. Pag-side na to. Nakakainis. Kaya nga. Bili ko pa yun ng text. Dagdag mo pa yan sa ano. Dahil mag-blow out ka sa amin ngayon. Oo. Ayun po. Sali, pagdasal niyo ako. Tao nga naman. Dati ko ako gusto. Ngayon, tao dito. Pag binibigay, yung tao din yun. Tao ng tao. Hindi naman kaya gusto talaga na rin yan. Parang naman lang. Pagdasal na lang natin. Pagdasal ko naman. Kasi hindi rin naman tayo pwede magdasal ng kasamaan kasi hindi naman tayo pakikinggan. Ang dadasal mo naman doon sa mga pamilya ang puso na gano'n. Kasi bakit di pang magdasal ka? Masamain din yung tao, di wala din. So, pang kailangan mo. Ganun. Sarado pa naman ang room ko. Sabihin ko sana kung ano sinabi ni nagsasabi ko ng araw. Hindi ako na dito. Bakit? Nagsabi na siya nagpupunta. Nandito rin pupunta ka dito. Ano nga? Ang tanga-tanga din naman niya. Ang sinabi pala niya kay paggabi, abay kunin mo kay Aray isang na para pupunta ka dito. Alam mo saan siya nagsabi? Kay Gasi Bibia na naman. Yun na naman ang pinasama ni Ara. Yung sabihin niya, hindi alam ni Vivian yan. Ayaw na malaman. Yun na naman ang galot yung Ara na yun. Ginaan na naman ni Linda kay Ate Bibia. Puti naman si Ara, napaka-doon sa lugar. Tinan mo nga ngayon na naman nakita mo doon. Nakita mo doon si Ara dati. Ito nakita, yung punta tayo. Lumabas sa Hindi, lumabas yun. May ganun lang siya. Ay, lumabas hindi ka. Ano na siya ngayon, di para siyang lustang na ano. Buntis siya ka yun eh. Buti? Sabi nila doon. Buntis na siya. Ano may buntis Yun, na nagdahan daw na siya sabi. Nakalive siya yun. Ito may kaya. Ewan ko, nito rin. Wala tayo. Wala yung gano'n. Wala rin. Wag, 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 wag.
yata. Lagi nakikita. Ano po ba ito? Kasi ilan lang naman litra ng anak ko. Ay, Hindi ang sama din. perang lang. Ito ang ganda na din. Ayan. Ito ako nag-ibig. Ano na baby? Baby, sama. Kasi nakakaya sana na Sama. anak ko ito. Hindi ko. Dapat 9 po. Ayun. 9. Ayun talaga. Pag-shade. Ikaw pa lang ito pa? 7. 9. Dati na ano dapat 7? Dapat 7 na doon pa siya. Pagdating niya, sabi sila. Kulay ka? Tapos na? Ba't gising ka na? Titignan ko si kuya baka. Sige, magtamis. Sa TikTok pa. Basilpong ko na. Saan ito? Ayun na. Ha? Sabihin mo si Jo, sabihin mo si papasok ko kapag Di ba sinabi ko na? Nabis ko na sila. Ano ko lang ako nakalagay yun. Remind lang. Napasok na kayo dito. Yun. Saan mo? Kung bata Ay. dito. Bata. Tulog ka rin tumulog ka. Isa na ako. Okay lang na mag-absent siya. Tapos na yung gawain namin din. Alam mo, mag-usap-usap kami doon. Di ba na kayo ba? Bonus. Hindi pwede ka sumunod sa Alam mo ba, si Ate Vito hindi lang siya nagsasalita about their case. Ano siya, Philippine na ito lang magsalita. Sabi niya sa ano naman. Ano ka ba? Si Ate Becca, pag nabubisit kang kay Krista, sa akin na nag-message. Talino na siya sa'yo. Na ano siya sa akin. Bigla na lang siya ng James. Nasaan ako ng kay Krista? Bakit ka? Kasi ganun yun. Gusto yung ganito yun. Kaya ako na kaibigan mo. Ginagalit mo? Sabi ko ba nakakaintindi siya kaya magkasama din sa isa. Nibulong pa lang ako kaya. Nung nag-alisan, sabi niya, nung nag-alisan, si Krisa naman din ang dahilan ng lahat. Kasi hinahatak ng mga tao. Talaga, nung maano kong mag-endo ako, talagang sinili talaga ng ako. Nagyan na gano'n din. Ako talaga, Maganda ito sa Belgian, ano ate? ay, sabi mo, te, ano, nasa na yun? Saan? Dito na sa mga kamay. Rosary?
Huwag naman sa Huwag siya pa, huwag sa dito. Hindi, yung sabog ko kasi dito niya, tapos nakapatong na to. Tapos dito. Ano niya, kasi Inaapakaw. parang inaapakon na yun. Ganyan ko na lang. Yung paano kay Vice, nasa ganito na Nasa yun. ganito. Bakit di rin naiisip na ibang tao kaya yun? Bakit? Hindi naman bawal. Pero Parang pangit pang naman. tingnan. Ano na yun? Ito naman, hindi naman talaga bawal na ilagay Kaya yun. yung kay Bert, nakaganito na. Respeto na lang. Kasi na-respeto sa atin nila. Ang katolik. Tanong mo nga yung boss mo, ba't nasa paa niya? Oo nga, nakalagay sa akin din tapos makapasok. Kaya nga, kung nag-ano din, bakit ang mga tao nilalagay sa paa? Ang bilis na sa kasi Maganda pang dito sa mga ganun. Saka yung pangalan ng anak ng dalawa dito, yung tama dito. Okay lang. Pero yung cross lang eh. Wala pa ko din nakikita na ano yung tattoo na rosa na dito. meron dahil sa ibang bansa. Meron. Mm. Rosa rin dito. Ano siya? Yung sa kapitbahay na Rosa rin po tatol na talaga. Ginawa kwenta. Artista siya sa Congress. Mga si Elsa. Yun ang Hollywood actress. Ah, Interview ng ganito ba pala? Ha? May pangalan. Kaya maganda rin. May katatamad ka na sabi ko eh. Patatukad tikas tikas. Bado kami. Bakit nga ba doktor ko eh? Nakita si Susun. Hindi nga para-paro. Yung paro-paro para-paro. Gusto ko design ng ganyan, mga design. Kaso lang may design ako sa gusto. Pag nakakita ko ngayon ng bago, ay sana ito na lang sana. Ay, saan para balay na ito? Ganda. Ano yan? Ano may rabbit? Rabbit. Maganda. Maganda. Kailangan may kulay din siya. Sa mga maninigit ng balat. Dito ako kailangan mag-direct dito. Papaya na. Parang hindi siya masyado kita pag kailangan master ng pula. lang yan. Patakutan ko po. Hindi kasi nagtitid pa yung pag-ipak mo. Enjoy ba? Isipin mo na naman ang hakal ko. Pero ito, pulang-pula yan. Diba? Wala hindi pa. Buti hindi masakit sa lalo. Ang bako na. Yung sabi nga nung nagkaroon sa kanila, wala ganun.
sabi na, ito hindi pa to step. Ito ako nang yawas mo. Hindi niya kaya magpalagay dito. Jing, hindi ka pa rin strong eh. Kaya ko na. Kasi dito masakit dito. Gusto ko pa naman Kaya palagay sabi- sa likod ng tayo. Ang sabi ng ikaw sa akin, hindi ko kaya kakain mo. Oo, masakit. Ha? Oo, masakit Kasi daw pag sa liit liit. yan eh. Lalo, parang ano yung ulo mo pa. Pag umagan mo kasi ito. Mabilis ka ba mo? Gusto ko pa rin sa kabila. Lawala naman. Matagal na yung tattoo mo ito atin. Maraming kulay. Ito, ako tatama. Kaya lang ang bahat mo. Maganda yung Sinama ko sa pag-ibig ko. Sabi niya dalawa kami. Muraw? Hindi pa rin siya ikaw. Ang sabi ko mo. Hindi niya kinayan sa ihito. Wala, kita ko umiyak. Hindi pa rin. Hindi pa rin siya strong. Kaya sabi niya, gusto pa rin. Paano lumuha? Kahit marami na siyang tato. masakit ko sa siguro sa ilong. Ano? Oo, sakit. Nakita niya kasi ako lumuha. Ay, hindi na siya tumalay. Oo. Kaya dapat sabi ko, ikaw muna kasi meron ako dati natanggal. Kaya malakas ang loob ko. Dito lang parehas kami. Inulit pa. Tapos na. Nakikita na ang kagandahan ng lako. Alam mo, grabe yung pamog ng bigil. Kung nakita ko umiyak. Alam mo, tinularan ako ni Ara. Kala mo naman bagay sa kanya. Bakit? Ano? Hmm. Yeah. I'm with my friend. I'm with my friend. Bumar, What I looked before. The picture that I sent you. Correct. Sabi ng kuya, Umiyak ka Don't rin. worry, we will not drink. I promise, we will not. I will send you the picture, okay? Later. Because I don't have the data outside. Ah. Okay, okay? Huwag kang sisigaw First timer mo ka naman. Hindi ko natanggalin. Ah. Visit ko din. Ay, din Mm, Ayun, I will pangalan, message you. If I message you, it means I am in the house now, okay? No, Maganda siya. Ang cute. Kasi mahilig siya Pajabas na sila. Ayan. Patingin kuya, aji ka pa ba? I will message you. Tatag- I will ba- message yung you if I'm in my house. Ito kami natin. Okay, okay. Yung matagi. Sabihin sa akin. Kasi basta lang. Okay? Babay. Bye-bye. Ako may bato. Okay, okay, okay. I will Manata. message you. Isang apon. Pang manong album. Yabay ka. Mana yata? Pang ano. Malpasag bigos, di ba? Hmm. Ang kagka, ang kamata na stoy. Libre na. Utik. Papasok ako, ang pera. Ako ba, Ayun may kasi. Ano sa po? kuha ka dalawa daw. Dalawa Sapay din. kuya, sapay sa kanila. Amula lang ano. Ang sinanong ko Amula lang. Sumula sa kayong dalawa. Green. Uga. Ako na kuya. Pagmuli na ako. Huli ko lang. Kuya, may gusto ko may kulay yung flower ha. Ah. Shading. Ano yung pangalan? Ayan pangalan niya. Oh, sa likod. G. Berisana Anding. Yan, tatlo yan. Parang ganyan din siya. Yung lapis. G, nandyan lapis. Ito ganito kalaki? Oo. Ganito Sa, siya. sa mga bilalagay. Sa likod daw. Sa likod, dito.
Sabi ko nga sa kanya, ito na lang. Diba? Saan ba maganda kuya? Oo nga. Yung Pangalawa lang. pangalawa lang. Sabi na lang. Hindi ako first time ko ito ngayon, Jay. Patutan mo malaki. Pagka sisigaw. Naginginig na ako. Hindi mo naman nakikita eh. Oh. Nararamdaman Pero mo na. mag-ready na ako dito. Ganun, balik ko na. Kasi may shoulder bag mo. Loko lang. Kumapit ka dyan sa shoulder bag mo. Kami medyo. Sabi pa niya ba? Ngayon, pag nag-narty ka sa akin, sabihin mo sa nagtato, yan ang arte. yan ang maghipo-hipo tayo sa likod. Huwag kang aarte. Baka dalukang ka lang mo. Hindi ko sinabi mong patuto ka. Huwag mo kang artehan. Hindi ka rin kuya. Sige. Paul, bang saglit? Mali ko bang i-issue? Digital. Ang bilis, no? Maganda yung kanya. May nakalagay nga, stay strong to. Balak namin bumili kami ng pandesal. Kailan? Kaya nag-ukay-ukay kami. Tig-piso. Inuupuan pa talaga. Ang dami kasi nilabas ngayon. Ako kailangan ko talaga ng mga black pants. Doon nga, Jing. Ang dami Pants doon. ba? O leggings? Black pants. Bili ka na ng original. Uy, 45 lang dyan sa mga building. Kaya nga. Ganda pa ang klase. Parte. Dalawa na kami magkapatid na may tato. No? Pero yung Wala ka lalaki, pang tato, sinabi mo may tato ka na. Baka pag drawing pa lang yan, ayaw mo na. huwag kang magluloko dyan, Jimmy, kasi Kaya sabi- nag-nervous na ako. Ano, sabi mo, ang dalawa na kayo magkapatid na may tato, eh, wala pa naman siyang tato. At least na proud na ako sa sarili ko. Wow. Hindi na virgin ang katawan mo. Ay. Kaya mo yan kasi nag-away kayo ni Jo eh. Kaya nga naging to. Hindi mo naiiyak kung nagiging strong ka kasi nag-away kayo. May pinanghumugutan. Kaya nga. Oo, totoo ka, Jimmy. Naging strong ako ngayon. Parang, bahala ka sa buhay mo. Ganon ako. Ganyan kaya ako. Kaya tinan mo, minsan pag tinatamad ako magpatato, kasi wala pa ako pinapagdaan. Ganon. Parang ganon, no? More fix sa katawan. Yung galit mo, dinadaan mo na lang sa... Oo, tapos pagka habang ginaganong ka, iniisip mo yun. Mm-mm. Ito kaya eh. Hindi nga siya tumawag. Sabi ko, di ba, mag-concentrate muna siya doon. Habang nandito tayo. Pero magpagabi kaya ako. Mamaya na ako uwi. Hintayin ko na lang si Jim. Hindi naman siya papasok bukas eh.
sawa. Sisimula ka na naman. Ha? Saan ang ulo? Nasa kuya no, dito ang ulo sa baba. Magpapatapos lang sa kuya sa kukulo. Saan daw ang ulo sa taas? Sa baba siyempre. Tapos labas Araw yung yung- dila. Oo, tapos nasabi ng pagbukas, natakot yung magbubukas ng ano dito. Hindi, Jimmy, alam mo na yun. Mangyayari, Jimmy, matakot siya. Patay mo ng ilaw, huwag ka magpailaw. Takot sa yung tatay ko ilaw. Saka mo na, pagbukas, wag tapos na. Imagine mo. Yung pinakulo malaki. Ewan ko sa'yo. Babaliw ka naman. May pinagugutan niya si Jimmy eh. Imagine ko lang Oy, kaya. magkwento ka nga anong nangyari. Ano? Punta kami ng McDo. Mm. Doon, gusto ko pang bata naman dahil. Tapos, alam mo, first time ko may nag-aya sa akin na pupunta ng beach. Nag-walking kami, din yung walking na ano. Naku, wala naman yan. Nakbayan pa ako. Tinitingnan mo kami. Mm. Doon lang man, umuwi na rin ako. Tinawag ko, abot ko pa kayo. Oh. Di dati. Yun lang. Tapos sabi pa niya. Basta pa lang. Tapos Alam, malaki talaga ang kapitan ko ngayon. paghatid, Oh. sabi niya, bigyan mo Feeling na ako dito sa kama. Hindi, sabi ko. Hindi ako nag-boyfriend. Sabi ko. Oh. Pero nag-message pa rin siya sa'yo. Oo, ngayon. Saan Ano na- ba? Tanggalin ko Chance sa mo dito, may naman. butones eh. Bigyan mo naman ako ng chance, sabi ko. Ako ba? Buhok mo, babe. Ano nang malalim? Isipin mo si Joe. Kaya kayo ni Joe. Kuya, Isang ano turok, lang yan? Joe. Ay, dahan-dahan. First time. First time. Pagka umpisahan mo yan, hanapin mo na yan. Sabi hanapin mo si Kuya. Pangalawa lang uli ito. Straight natin. Ah, Hindi ko alam ko yan. Ayan, Ang si maganda. Yan, ganyan ko yan. Ayaw ah. pagkita mo sa kanya. Pag-picture mo kung okay mo. Okay. Ah, okay. Okay na yan. Arizana Dave. Check mo yung spelling. Baka. Arizana, di ba? Hindi Rosana. Rosana Roses. Arizana. Yan. Simple lang siya. Simple lang yung Simple lang. Hintay ko kayo. Mabilis lang to. Hintayin na lang. Mabilis lang yan. Hintayin ko na lang si James. Okay na lang. Ayan ka din. Mahingan lang. Gago. Sabihin mo, ha? Siyempre, ang tagal-tagal mo ah. Hindi ako nagbibiro. Ito ako. Kadiri ka naman. Sakit siguro yung gym na Sabi to eh, nila- kasi ang lambot-lambot lang dito eh. Hindi la. Dadaan siya sa pagitan. Dito yung buntot niya oh. Kitang-kita. Ang buntot. Dito lang diba? Tapos pag may nakakita siya, kailangan malaman, nasa pa yung Ang dulo niya. pinakadulo. Yung ulo. Basta kaga. Bastos. Ang laki nung ulo niya. Cobra talaga. Yung pakiramdam
ganun. Sinerge ko talaga yun. Sinerge ko siya. Palubot yung ano po gano'n, no? Paikot, tawin ko. Ano, tura? Ano? Search siya, may Eh, data ka. ayoko, pag nakakaano ko ng asi, nangingilabot ako. Baka pag nakita ni Babay, lumalis na. Ano, nag-message sa sa'yo? Hindi nga, laway kami, di ba? Hanggang ngayon? Hindi siya nag-chat. Baka Di ba siya nag-chat? matira na lang ako sa bed space na sa taas. Hmm. Pag hindi, wala na nang pumunta. Baka business din ako mag-room, di ba? Yan na, start na. Hindi ka naman matitiis niya. Gago ka. Sabi, Ako mukha tatao ko. ano? Wala ko pag may nagpapandala. Yung muna kulay. Ay, kukulay natin sa ano mo. Sa bulak. Anong red? Maganda sa kulay din eh. Din? Siya, tanungin mo. Siya ang Ano, red kuya? Pwede. Pwede naman. Pwede na din, ano, green. Ay, sa bulaklak. Hindi maganda. Hindi maganda. Red. Red talaga. Ganito red. Ha? O, ganyan kulay. Uutarahan na to. Huwag ko patawagin ni. O, isipin mo na si Joe, ha? Yung pinag-away ka. Baka pupunta bigla si Joe dito, no? Kasi sabi niya, Alam niya? Tanggalin. tanggalin Sila, yung kanya. Sabi niya, kuya, tanggalin mo to. Sa likod kasi hindi nyo masyadong parang makapalang. Sorry siyang pinutusok ng karayom mo. Yan, pakiramdam mo. Okay na. Mas masakit ka pag natutusok ng karayom mo. Mm. Pag nagagawa ka ng mga ano, Mm. activities din sa school. Nagdudugo yun. At saka malalim. Maganda nyo kasi sa makapalang balat pag sa Likod. oo. Pero iba yung ano natin ko. Iba-iba talaga ang pakiramdam pag iba yung dipindis sa laman. Sa balat. Pero okay na. Normal lang sa'yo. Sasaktan ka pa rin. Bakit? Kunti. Parang tinutusok mga ano. Hindi ako nakakita ng ganito. Ano yan, dimple? Yung medyo, Mabilis lang yung sa kanya, no? May sabit sa halan.
Dilim na. Ikaw mo ulan yun. Pampun ko yun. Sana tawagan ako. Sana tawagan ako. Dapat nga, basta update ko ko na. Hindi na naman. Hindi ba yun ang mga sinabi niya? Pag January na. Anong gagawin ko doon? Sisend ko kaya mo ulit ba? Send ba? Sino ba magsabi sa'yo? Kaya mo. Tapos sabi niya, send it back to me. Huwag mo. Kunin mo nga ng check mo. Nag-chat nga ako pagkasi nga. Sabi ko, sir, kailan ko makukuha yung gratuity ko sa yung salary ko, last salary ko. Hindi na siya nagsinila, hindi siya nag-reply. Mag-iisip kayo. Pero nung huli ko siya nakausap, sabi ko sa kanya, kailan ko ikunin yung ano ko, ticket ko, mag-inom ba ako, sabi ko, kaya naman ang ticket kung pangalang ticket ko yan, kasi sinabi mo yan dati. Sabi niya, Monday, sabi pa niya. Ngayon yung darating naman din. Oo. Pero ngayon nag-chat na ulit para kung in case na pumirma nga ako, at least meron akong katibayan, hindi naman siya nag... Basta hindi mo na siya, update mo siya ng Monday. Sir, today is Monday. Di ba sabi Kasi mo? ano nakausap ko ng personal. Ngayon, nag-chat ako, tinanong ko, hindi naman siya nag-reply. Tawagan mo. So, pag nagtawag pa naman ako sa phone, naka-save. Ano? Naka-voice, save. Lahat ng tumatawag sa akin. Ganun. Kaya paano mo nagagawa yun? Naka-ano siya, ayun, hindi ko alam. Hindi mo nakabarunong mag-ano din siya. Kahit yun, tumawag ko sa akin, mga nakasave yan. Kaya pag may nag-ano sa akin na, Kundi tawagan mo, tinawagan mo si Sir, di ano mo. may sawa. Hindi nakapagtatawa ka na ng sawa? Ha? Saan? Kahit saan, yung kahit Hindi nga totoo nga. Ba't ka natatawa? Tinawagan mo talaga. Hindi kasi meron ako kaibigang babae, meron talaga siyang ganun. Sa dibdib Ahas, meron. oo. Pero may nakapag-ano sa'yo ng ganun? Sa dibdib. Malaki, maliit. Sakto lang sa gitna ng dibdib. Ano? Ang sakit siguro no? Yun nga, yung ano ko, yung dito sa ate. Kaya nagtatanong ako. Pero hindi pa ngayon. Ahas. Ulo Ba't ni ka Baba. nata- Ano balita kay na Amelia? Yan. Kay na Amelia. Hindi. Isa kami talaga tinanong. Paano ko na lang kaya? Kung hindi kita. Mura na lang ngayon. Magkano? May 7.5. May 6.5 nga eh. Oh? May ano yung sa inyo installment? Hindi. Ay cash? May 6.5 nga daw eh. Pero Kasi alam mo daw yung mga ganyan. Kuya, baka Yung may nagbibisa, 1.5 lang daw talaga yan eh. Tawad pa yan. May 1.5 lang daw talagang visa eh. sa akin, 7.5. 7.5. Pero direkta naman sa ano yun, sa opisina. Hindi yung kani-kanina. Kompleto naman kuya yung Hindi, documents niya. hindi ganun naman Talaga, talaga. hindi Jimmy, yung iba hindi. Oo, kasi May alam mo, commission yung iba. magtanong ka sa kanila, pag sinabi mo may office ba kayo, doon ka nadidirect. Pag sinabi may office sila,
Ito kasi Legit maniniwala. Pero yung sinasabing... Kasi ako dumirekta ako, mahirap. Oo. Tiwala. Eh, maganda. Yun ang ano, yun yung may office talaga, mismo ka doon magtatanong. Kasi pagka mga kailangan mong documents, Kasi dyan nalaki yan eh. May mga komisyon Ano? kasi yan. Kaya napapamahal. yung iba nga, umabot pa ng 9. Oo, may tin pa nga eh. Grabe sila eh. Kaya yung sabi niya mga deposit, yun ang yun daw mga susunod na ano, okay na daw monthly. Kanila na yun eh. Ah, Kaya yung mga 1,000 na ano na huli na daw yun. Kasi kanila na yun. kasi huli na. Pinalalaki lang nila ang down 4,000, 10,000. Kasi yun ang Pero gagastos actually nila. nun, bayad ka na. Oo, bayad ka na talaga ng 4,000. Kanila na yung ano yung mga excess na yun. Kaya nga mag-ano na tayo kaya doon. Magpatay natin gano'n eh. Kakatay kumita pa ng malak. Kung nga natin yung tao, 3,000. Ate na yung tira. Oo, kapapa. Maganda rin. Nagkalat ang mga nakuha ng mga ganyan. Dapat talaga office talaga pinupunta ko. Dami nagpo-post sa Facebook. Oo, ang dami no. Puro komisyon lang naman sila. Sabi ko pa sa kanila, ano, may office kayo? Sabi, meron ito. Sige, send mo sa akin. Nilagyan lang kami sa pag may nag-aalit mo. Sa Facebook ka, ang dami. Sa Facebook mo. Pero doon sa mga UAE labor, ang title doon, UAE labor law. Dami doon. Pag may mga nasa law ang group, iniwala ko dyan. Sa mga law yan. Marami kasi nanginis ka. Ako talaga office. Pero sabi sa akin ng Amir, na ano ko naman, no, nang maling siya, pinahanap yung WhatsApp number niya. Kasi tinanong ko doon sa amin yung babae doon. Sabi ko, Miss, ay ma'am, yung bang 6 months grace period, ano ba yun? Sabi niya, cancel ka na ba? Sabi ko, hindi pa. Sige, chat mo ako, ano, katabi sa 6 months grace period. Sabi ko, nawala naman yung number. Doon ko yung napuntang Amir sa Alco sa Islo kay Amo. Kasi Bago ka pumunta, bago ako pumunta sa kanila, doon ka dumaan. oo, nag-Amer muna ako. Kaya yun ang sinabi niya sa akin. Pero hindi ko sinabi na hindi na nagreklamo ako kasi alam ko pupunta si Amo doon eh. Yun ang kanilang ano eh, Ah, tax shield nila doon yun eh. Malapit sa kanila. may contact ba si Amo doon? Siguro, hindi ko na rin na ano kasi nga sabi ko, cancel ka na ba? Hindi pa. Tapos pinakomplete ko sa kanya yung Basta hawak mo yung computation. kaya sabi, binigay niya yung number. Titignan ko makakapasok ka sa 6 months grace period. Naman wala naman. Ngayon, napansin na ako. Nabalikan ko pa. So, iba na lang ulit ako. Malay mo, 6 months grace period. Ayos na yun, ha? Kuya, pwede mang ano? Simple. See? May laki na. Kasi iniinip ako. Ito pa naman, ang laki-laki nung kanyang titingin na ako ng snake. Gago. I-connect mo yun. Red ko yun. Maraming ano sa aking kaibigan, di ba nagtanong ako sa'yo dati noon, ayaw mo ng mga ibang lahi. Kasi ibang ba? Nagtanong ako sa kanya dati, ayaw niya. So, tapos gusto pa nila mga home service.
Pwede naman na home service sa ibang lahi. Ah, okay naman pala yun, di ba? Hindi kasi tinanong kita dati. Home service ako tatlo. Okay lang sa'yo. Hmm. Sige, kaya sabihin ko na sa kanya. Huwag lang rabbit ko.
2,000. Kuya. Ito, pangit ito. Wow, na-virginize na yung katawan. Pati na mo, hindi ko masyado nasaktan, di ba? Picture mo daw. Si, ano na. Status mo na yan. Pag okay na. Status ka agad na maga ka nga. Huwag kang hahangal kayo. Baka asampaling ka. Ay, ganda ng pimples. God. Ang ganda oh. Sino kaya? Hmm. Napicturean mo? Kasi yung protection. Malaki nyo. Ayun ito. Kano mo siya magsalang, hindi rin makita. Galiw ko. Okay, kasi nasa taas-taas siya. Ha? Maganda sa taas-taas siya. Kitang-kita pag nag-ano ko. Basta mo dito, Jo. Sa kabila. Kaya naman tayo. Kamu, hanapin mo na yung sa sunod. Ay, tingnan mo. Ito naman ba yun? Ito ka muna. Tapos feeling-feelingan ako mamaya ba? Pag ganyan lang ko doon sa bahay. Kala mo na balda, no? Hindi, tubig. Tapos anin mo na lang ng... Ano magagawin pagdating sa bahay? Ganito na lang ako. Mm. Tapos labas-pasok si Jo. Nairita Tapos niya. wala siyang... Nairita siya sa akin tingnan kasi nag-artian na. Pilipilingan na mo. Sasabihin niya naman yun. Talo Ano kayo pala na mga sila. dalawang ito, parang iba yung ano nga nila magkaiba ugali kasi nila yun. Si Jo kasi iyakin, madamdamin si Jo. Yun yung pansin ko sa kanya. Ito naman kasi direct na magsalita. Pag galit, Tapos galit. Kaya hindi nakikita talaga- siya sa akin. Hindi talaga sila magkakaintindihan. Hindi mo kakaintindihan. Ilang taon na kayo? Mag-years na Oo. kami. Kaya nga ibig ko sabihin, Pero kumbaga, sino Madali lang. nagtitiis sa amin? Sino Ito ang nagtitiis? matured kasi. Si Jo kasi iyakin. Kunting sigaw nun. Nalala ko yung nagalit ka, di ba? Nandun kami sa Gusto mo siya sa'yo. Hmm. Sa'yo nag-iyak. Kanina nga, umiyak siya kasi nandun si Jimny. Kaya sabi pa- Jimny. sabi pa niya, hindi mo na kung iniiyakan mo eh, ay ako pala yung iniiyakan mo, hindi yun ang matay. Umiyak si Jim. Lalo na pag ano, nandyan yung mga kakilala namin. Doon siya maglalambing. Maglalambing siya sa'yo eh. Tingnan mo, nag-open siya sa'yo. Na? Tapos yun na nga naglaban ng ano mo, yung mga ukay-ukay. Doon ko lang siya, first time ko talaga siya nakitang naghagulhol talaga yung sinigawan nito dun sa taas. Sino Yung sabi? tungkol kay Lisa yun, di ba? Oo. Kasi sinisik ko siya noon eh. Doon ako nagkaroon talagang iyak talaga. Inopen ko kasi 130. kanina, Jing. Sabi ko alam naman eh, yung matagal ko na itong sinasabi sa kanya magpatato. Ito nagbubulit yung Pacific na din. Ayun. Tapos sabi pa niya, sabi ko kanina, inulit ko. Pagisasok. Sabi ko, nagpaalam ako sa inyo, sabi ko, magkita kami ni Yun na rin. Gina. Saan naman magpatato? Sabi ko, oo, hayaan mo na lang ako. Kasi ano eh, yung gusto ko eh, sabi ko ganun. At pangalan mo namang anak ko nilalagay. Siguro, kung okay lang, pangalan siguro niya, ilalagay ko, masaya siguro siya. Grabe ang ngiti nun. Siguro ganun. Inaya mo ba siya na sumama sa'yo? Hindi, kasi nanonood naman siya ng ano. Hindi ko siya niyaya. Yun lang mali ko. Dapat sinabi mo, "Be, samahan mo ako, dapat tumanong." Naku, lalo naman kasi siguro kami mag-away. Kasi At least niyaya nanonood mo. siya. Nanonood siya ng ano, live ng ano, patay.
Naka-live sila. Oo. Nanonood siya. Tapos kumain na kami, sabi ko ulit tumawag ka, nag-trip na ako, tapos pasok ako ulit. Nagpalit ako ng damit, sabi ko, Jimmy, ito ba tutin ko kasi dito nga. Tapos nakita niya ako, nag-dress ako. Hindi niya ako pinalis. Sabi ko masyado na itong nag-dress pa. Sabi ko, bad na lang ako, ganito ba, para wala na siya masabi. Tapos sabi ko, kain na tayo. In-invite ko sa pagka hindi siya nagtitibo. Hinayaan ko na lang siya. Total pa lang. May kahit hindi sila. Ano kahit 20 plus. Ganun siya. Hindi pa nga, Jin, nag-apply ako, Jin. Yung, ano, nung 50-50 na yung school ba? Kasi ayaw talaga mag-transfer sa company ni Amro. Mm. Hindi nag-apply ako. May tumutulong sa akin, pero hindi pa na. So, may tumulong sa akin. So, nag-interview ako. Ayaw man niya ni Joe. Bakit? Ayaw niya talaga. Ayaw niya maghiwalay kami. Takot eh. Nag-away na naman kami. Tapos sabi ka na, hanggang na lang tapos na yung interview ko. Di ko alam kung ang receptionist na sa in-interview ko sa 7th floor ako nagpunta. Nag-interview talaga ako. Taga Francine, mag-couple, tapos yung anak 5 months. So, ang binigay sa akin na 3-5. Ayaw niya pa rin. Ayaw niya, Jane. 9 to 6 ang offer sa akin. Ang time. Tapos, hindi namin akalain. Hindi ko alam kung sinong mali doon, sinong tama sa kanilang dalawang receptionist. Kasi, ang alam ko, ang receptionist, nagsusumbong kung ano yung mga attitude dun sa couple na yun. At sinabi niya lahat ganito, hindi daw nagbibisa, bastos daw yung lalaki, ganyan. So, hindi ko naman, parang siya din, parang negative siya. Hindi na niya tuloy ako papapasokin. Pero hindi talaga siya pumayag na papasok ako. Ngayon, hindi na ako tuloy kasi parang nag-negative na yung utak ko dahil doon sa receptionist na sinabi na ganito, ganyan. Isinabi ko doon sa napapasok sa akin kasi private na nani. Parang semi-nurse ko pero hindi siya graduate pa bago ang RN na nurse. Pumasok siya naman. Patulog ko sa kanila ni Melissa dati na gusto pumasok sa Caregiver? Oo, ganun. Sa kanya lang, mga baby. Tapos ng interview ko, bumaba na ako, 1 hour and a half na interview ako. Nagustuhan ako ng employer na yun. Pinabalik ako para training. Sabi pa niya, pagbaba ko, sabi pa ng receptionist, sabi niya doon na di ko alam kung anong pinag-usapan lang dalawa. Basta nagulat na lang ako na sinabi ng receptionist na, sabi ni Jo sa receptionist, Madam, ikaw na mag-explain sa kanya, sa akin daw, kasi sila tapos na nag-usap. Di sinabi ng receptionist sa akin na ganito, ganyan. Sino na bang hindi pumapasok doon? Ang ganda ng binigay sa akin, ganda pa ng time. Sahod ang laki-laki, ganyan. Pero ang siniraan niya, di ko alam kung paninira lang or di ko alam kung si Jo ba na sinasabi niya dun sa receptionist na huwag mong papasukin, ganyan. O di drama lang yung receptionist. Pero doon ako naniwala kasi nang baba ko, sinabihan niya yung receptionist na dun sa security na ibang lahi, negro, sabi niya, sabihin mo nga kung ano yung mga attitude ng dalawang couple sa 207, ganyan siya. Sinabi naman din yung itim na mga pangit daw mga ugali yun. Ganyan. So, parang doon ako naniwala. Di ako naniwala na si Jo ang dahilan. Na di dahilan na yun bakit nasabi yung receptionist na ganun na parang siniraan pa niyang ang couple doon sa taas, siniraan pa niya para di ako matuloy. So, sinabi ko doon sa lupa na nakapasok sa akin, nagagalit sa amin, may inaway kami. Oo. So, sabi ko, sabi nila, dapat daw, nag-training na lang, sinubukan ko na lang doon
Kumbaga 50-50 na kami doon sa school eh. Hindi ko naman, ayoko naman Eh dito. ngayon, hanggang kailan kayo sa school? Ako, Hanggang ngayong school year na lang. yun ko, di ko alam. Kasi every month man daw yan ano si Sir eh. Kung anytime pwede naman daw di-renew ni Sir. Kasi ilan na lang kayo. Oo. Anytime naman daw eh. Pero once na ako, anytime na ako pwede malis, once na makahanap ng bilan na ako, umalis na rin ako. Pero kasi daw, sabi nila, di ba, 8 na lang kami. Sinabihan, kung may isa pa daw matatanggal sa amin, lahat daw tanggal na lang. 8 na lang nga, tatanggal pa ng isa. Eh, di ko nga alam din kasi, di ba, itong February, di ba, time ng, HDA, di ba, mga checking yan, Ay, ganun, oo, ganyan. grabe pa naman dyan. Hindi kumpleto na papel dyan, si Milda. Magre-renew yan sila lahat halos. Bali, Si Milda, si Ate Becca. dami sila, 5 sila. 3 lang kami natitira, ano kaya? Ang nangyari? Tatlo lang kayong may kumpletong papel. Oo. Sila lahat magre-renew. O wala, hanggang ngayon si Imelda, hindi pa okay yung visa niya. Oo, tapos yan nga, ewan ko lang, kung pag-checking niya. Sabi namin, kung mawala kayo lahat, ay di, cancel na rin kami, di ba? Pero hindi naman mahigpit ngayon si Sir Yasser kahit hindi ka tulad ng dati. Hindi. Kasi ang dami doon pumapasok ko lang mga Saka hindi, di ba dati halos araw-araw din pinapatawag si Chris. Si Ate Becca hindi na. Hindi. At saka parang sa TV ka kinukontra kasi si Alta, hindi na niya masabi-sabi, katulad kay nanay dati, di ba? Si nanay nakikinig kay Alta. Ngayon sa TV ka nagtaray kasi kaya may ilang yung tao sa kanya. Ang dating na sina TV ka, di ba, mataray. Point talaga, hindi siya nakipag-close, usap-usap, hindi siya binatang. Ayun. Mas okay din ganun sa TV ka. Eh, nung nag-ambag sila, di naman nakalain ni Diyo na, nag-ambag pala sila sa Aguloy ba? Kasi dati nga, di ba, nag-ambag tayo kay sinang namatay sa atin. Si Alpa, Alpha, si Beck. Sino namatay sa atin si Alpha? Namatayan. Namatayan. Ayun. Na-surprise si Diyo eh. Siyempre, di na rin inaasahan. Binigyan din sila lang din nag-ambag. Hindi ako nag-ambag. Baka sabihin ni Diyo, wala talaga din akong pag-alam. Wala man akong binigay. Diyan lang sa City Walks yun, Jing. Hindi ba? 1 way lang, magbas ka lang, may bus doon dumaan. Nakasanayan kasi doon nakasama ka na sa kastawan. Iniiyakan nga, nag-away nga kami eh. Sa likod. Dito, wala dito. Nag-away kami nun eh. Ikaw, saan mo ba? Saan ba paganda? Ikaw din naman masusunod. Ikaw. Hindi na kasi alam eh, wala na kasi yung paglagyan. Ang daming marami ng pantigan. Pag naghubad ako, baka natin. Puta. Tayo ka muna. Excited naman agad, nakaupo. Nangangaling ba ka? Doon ka na lang sa kama, Jing eh. Ayun, tutulog ako. May nagano sa kanong bus, 1.5, ayaw 1.5 lang, pick and drop lang. 1.5. School visa. Hanap kaya ka, Jimmy. Pag Wala, umbisa alam ka, mo, naghahanap pag umbisa ako. ka na lang kaya. Para anytime hawak mo yung oras mo, anytime kung gusto ko manahinga, di mapahinga ka. Sa attitude mong ganyan, tinatamad ka na. Gusto ko na pa umuwi eh. Di Pag ba? uwi mo, paano? Nga. Ay, bahala na si Batman. Si Godzilla, Batman tuloy. Kailangan na talaga gusto ko na umuwi. Ito problema lang kay Baba. Ganyan pa natin. Ano na lang ako sa upper deck. Sino mapapupuntahin ko? Baka masanay lang ako ibabang yun. Pag-record po. O, tuwa din sa hindi nakaiwan ako nung Bago. kung wala nga lang doon camera eh.
Araw-araw eh. Bayaran Okay ko. naman ah. Bayaran ko ng 500. Natatawa talaga siya. Tignan mo nga. Kakaninyo. Okay na. Okay na yan. Tignan mo okay. Ay, teka na. Ako nga. Sa'yo na nga. Ano kayo din, ang dami-dami na din. Sunod kaya, ano Wala sana nang kaya? pag-vlog yan eh. Hindi, pinag-ipunan ko nga yung likod Wow, ko. puta. Papabuo ko yung likod. Di ano, dito ka umarap. Tumalikod. Ito pala ko. Siguro may mga pinagugutan mo yan bawat isa dyan. May mga dahilan. Hindi naman lahat. Hmm? Okay na. Okay na? Ay, play now, pay later. O, dito na lang, play now, pay later. Ang bango nung panlagay na yun, yung pang ano yun. Yung green na bango. Pag pili-pili yan. Mabango yan. Baka may kilikili ka. Lalo ng endurance sa ano, ganyan. Ang bango kaya. Kung malakit ka, sino? Kaya siguro yan na yung na-apply. Nakatagal ganun. Pwede kayo nga tubig siya? May Alam ko yun. Kuya, pahingi tubig ha. May bayad dyan. Pagkilutan. Pati yung all inclusive. Jimmy, gusto mo tubig? Gusto mo tubig? Kumusta na kaya si Ate Lisa? Pwede pa matawag. Hindi na naparamdam, no? Nagkita ka kaya kami ni Ate Piani Jing. Nagpunta pa kami dun sa tinitirhan niya. Ikaw, Jimmy. Ah, ayoko. Unlimited. Totoo talaga, may balance pa siya sa kay Ate Lisa. Namin niya sa akin. Sino? Sa Tiffany, sabi niya ngayon. Kayo, meron pa talaga. Kay Ate Becca, may utang siya kay Ate Becca. Naalala mo yung nagbebenta-benta silang mga hikaw-hikaw na ano? Ay, ganun. Oo, yun. Yung parang sinigod. Oo, Sampo. oo. Yung tig 10K. Oo, yun. Lubog sa utang si Panya. Pero no, grabe. Ay, kawawa ba yan? Siya kasi ang dami ko siyang namatayan. Namatay yung ano niya. Pag nagtatang Utay. siya, uutang na naman siya. Uutang na naman siya. Tatapal hanggang hindi siya na ano. Alam mo ba, nakita kami sa Manila Building? Mm. Nangutang siya ng appliances dyan. Hindi naman sa kanya. Tapos siya ang magbabayad dito. Nangutang siya ng flies. Di ba may hulog-hulugan dyan? May hulog-hulugan dyan sa Manila Building sa taas. Nangutang siya. Siya magbabayad para daw sa kapatid niya. Nilibre namin ng ano yun. Nilibre namin ng shit. Kasi, okay, di namin nakalain na doon pa siya. Kanina appliances, kanina. Yung appliances dun sa left side, sa hilira ng Jollibee sa taas, Sa kanya yun. O iba. siya ang magbayad para sa kapatid niya. Bibigay yung appliances, isend sa pina. Parang saan nagagaran siya. Saranto. Ano na si Panay sa ano. Baon sa utang si Panay. Ano oras na lang? 5:30. Bibili ka pala ng gamit. Yung original yung relo mo, no? Ano ba kasi nabigyan nito? Si Panot. Yung sa kontan. Oo? Ano to? 3. 2 ganito saka isang puti na Chanel. Ganito sa kapatid niya. Talaga?
Sino pa yung si Kalbo? Sinusunod. Oo. Okay, pala siyang kapatid. May kapatid yung babae. Kasama niya sa bahay. Tapos binigyan niya akong 3 bag. Yung isa nga itong kursunada na na-increase ang ito. Oo. Okay. Kapal ng balat mo dyan. Nasasaktan ka. Original yan, G. Hindi ba? Yung isa ito green. At saka white. Pag binibigyan niya akong gamit yung Sabado ng hapon, pauwi. Yun ang mahilig magbigay dyan, no? Swerte nga dyan na area kayo. Kabalik na. Naghangin po yung pinatawagan ko si Baba magagalit yun sa akin. Galit na, lalo pang galit. Naghang yung phone ko kasi napindot ko yung call niya. Ayaw pa naman na kaya tawagan ko. At least nabingit ka sa kanya ng sir. Nakikiliti ako sa pamilya ko niya. Payat ni Chris, no? Ano bang sakit niyan? Eh, siguro yun yung mga tinurok-turok na sa kanya. Nilamon na siya ng mga gamot. Ninila mo ng lupa. Nilamon na siya ng mga tinuturok ng mga pampaganda. Pampabata. Nag-ano na nga siya eh. Parang taga-governo na, no? It's not mine. Tinutulungan na siya dyan. Mm. Tinulungan na siya na ipapadala pang emergency na papunta ibang bansa. Hmm? Kasi hindi na niya kaya, hindi na siya makahinga. Masakit talaga pag medyo malaman. Kasi nasasok yan eh, parang karayong eh. Sa tingin mo, anong ginagawa mo ngayon, Jo? Naka-live sila, yung pamilya niya. Naka-live sila. Hanggang bukas yan, last day na yun. Ako Naka- mag-11. Sino nag-asikas ng daddy niya? Oo, dami man sila doon. Na, ano yun, malaking pamilya sila. Minsan doon ko Di ako niwala sa mga sinasabi niya dati. Ngayon nakita ko sa mga video. Na yung, talaga daddy niya, mami niya, natulungin ko sa lugar nila eh. Ang daming mga napupunta sa bahay nila ngayon. Tapos everyday ka talaga, iba-iba mga choir, nag-prayer sa kanila. Dinadala galing pa sa ibang lugar, sinusundo. Ang hirap ng ulo. Di ba may Nagpakatay nga sila ng limang baboy. Ha? Di ba may pasta sila sa palengke? Oo. O, di kilala talaga Sa sila. bulsa mo. Ay, din sa bag mo. Oo. Eh, tatay niya, malaming business eh. Kaya din na eh. Gusto ko sana mag sa sa diabetes. Hindi ko kinaya ang babies. Bakit? Hindi ko kaya ang babies. Isa-isa kong hugasan ng kamay. Ang bibiit, ang sakit ang mga gantok ko. Tapos alam mo ba, natutuwa silang lahat. Parang wish talaga nila yan na lalabas yung kapatid yung pangalan nila. 3 years na yun nakulong. Nakalabas to, 3 hours lang. Nasurprise sila lahat. Nakalabas. Yeah, tapos, di ba, ang sakit nun na lumabas na lang siya, nakatihaya na yun, nakahaya na yung nanay niya. Hindi naman yun ang nakapalit. At saka, yung kuya niya, na habang nasa kulungan, yung asawa niya, nakapunta naman sa kulungan eh. Minabuntis yun. Namatay din yung bata. Months lang. Diba napakasakit. Ano pang kasalanan ng kapatid?
di ba yung ano, na alam niyo yung na viral dati na si Chong na pinatay sa frat? Nag-viral yun eh. Yung Chinese na ano, nag-aral sa ano, si ano yung school na yan, pinakamalaking school dyan. Sa, Yung sister? yung ano brother daw yan eh na nag-viral yan eh na pinatay sa frat lang. Medicine? Oh. Nag-viral yun eh. Parang Sampo medicine. sila sampo sila sa isang ano president kasi yung kapatid ni Joe. Parang narinig ko na ngayon. Oo. Ngayon siguro mag ano naman siguro yan. Pagpunta nga doon sa ano sa bahay nila, may mga pulis na ano pati yung kuya niya nakabalot sa yung hindi na ano talaga sa baril. Kasi mayaman kasi yan si Chong. Yung nag-viral dati talagang batang pa pinatay sa ano sa Kasama siya doon. oo, nakasama siya. Isa sa president yung kuya niya. Abogado pa naman yun. Hindi, siyempre pataas paano na yan sila yung kalakihan ng pera. Kung mayaman ka, nakalaya ka. Kung wala kang pera, mayaman yung namatay eh. Hiningian sila ng milyon-milyon eh. Laki ng gastos nila dyan. Tapos, ako yung nanay niya, nakailang ano na yun, okay ba? Ang sakit nun, colon cancer na talaga. Hindi na niya nakaya. Tapos sa buhay pa ng 3 taon. Kaya nga, ano talaga siya eh. Nakasama sa niya. May maliit pa niya, may maliit pa sila eh, yung pagdadalaga. Sa school. Kawawa. Kasi mamami pa talaga yun eh. Ganap pa ng nanay. Hindi niya, wala siyang tayo magtawag sa akin. Ini-share ko yan. Yan doon. Tapos sabi ng mga pamilya niya, ang gusto mo ba umuwi? Kasi sila na lang daw mamasahe. Gusto mo ba umuwi? Kasi padalhin ka na lang ng pamasahe. Tapos mapagod ka na dito. Siyempre, sino ba pipiliin? Sabi niya kung uuwi ako doon, mabubuhay ba yung patay? Sabi pa niya ganun. Mapubuhay pa yung patay. Saka siguro kung uuwi ako, mag-end of relation na kami ni Lawson. O di sino nag-aasikaso sa Sabi anak? pa niya gano'n na. Sino nag-aasikaso sa anak niya? Sa anak ni Joe. nandun man yung sa side ng lalaki. Mm. Pinabayaan lang naman yun doon. Wala man doon sa paligan nila. Pero pumunta doon ngayon sa bahay nila. Ewan ko lang. Kasi ano yun eh, mataas yun eh, yung pamilya ng lalaki. Kanina na may nag-violin sa kanila. Parang 24 hours na sila kasi bukas ng alas 2 ang bibig. Tapos na yung nanay, yung kapatid ng tatay niya, pagbabalita na nandun na daw si yung kapatid ng pangayako yun. Tapos yung ano daw nila, near daw ni-request talaga na may mga polis daw na naka-bantay. Visit sino kayong kachat ngayon? Sinunta ko. Natatawa lang ako ba sabihin niyo hindi ako ng parang wala lang sa atin na namatay yun. Siyempre, may nararamdaman ka rin kasi hindi mo lang nilalabas. Oo, hindi naman ako talagang uwi na kahit ba sa relasyon namin, hindi ako mag-pling-pling dyan na sweet-sweet dyan. Yung mga parang naghulog sa ka rin, hindi mo nga lang pinapanggatan. Hindi lang din niya alam. Siya lang din nagsasabi na wala naman tayo to, ganun talaga ang buhay. Ito na talaga, lahat naman tayo, doon tayo pupunta. Una-unahan nga lang. Pero sobrang bait yung niya kasi yung pamilya niya.
Yung pamilya lang namatay. Mm. Sobrang bait. Ang daming tao sa kanila talaga. Parang halos sa lugar nila. Ang Bulacan. Sila lang kilala sila. Kasi sila nga, eh, yung tatay, dati nga niya, nagtitinda ng paputukan talaga dyan. Tapos i-deliver kung saan saan. Tapos in-order pa nila yan, business pa nila. In-orderan pa talaga nila sa China pagaling. Tapos nag-travel-travel pa yung mga pamilya niya doon sa lugar. Nakakalungkot lang kasi yung daddy nila wala nang patuwang sa buhay ba. Mga decision ba. Ilang taon na ba yung mama niyo? 58. Yung papa niyo? Matanda lang siguro konti. Pero na-stress siguro yun. Medyo tumanda yung tatay nila. Kasi yung daw mami niya talaga, nung bata-bata pa yan, mahilig sa inihaw. Mm. Yung mga itim na tama talaga sa katawan mo yung mga itim na inihaw sa uling. Hilig sa barbecue, isaw-isaw. Yung daw ang hilig nun. Hilig sa swimming, nag-inom. Hindi man yun nag-iinom daw yun, hindi nag-iosig. Yun lang daw mahilig sa mga isaw-isaw yung mga pagkain sa kanto. Kala na din. Okay. Black. Nangingitim na lumaki daw yung siya at saka naninilaw na. Ang hirap lang pala. Kumbaga, yun yung pinamatay ni Akili. Oo. At ba mayaman ka, di ba? Kahit sabihin mo. Sige ka mayaman yun kasi maraming pera iwawis dyan. Bigyan ka muna ng ilang years. Mayaman siya. Bigyan ka muna ng years. Kung yung 3 years na yan, kung hindi mo kaya isurvive yan, wala kang pera. Ibig sabihin, mahirap ka lang. Mahirap ka lang. Kung nakasurvive ka ng 3 years, umabot ng ganyan, ilang years, o mayaman ka na kasi. Ano mo ng ano. Gusto yan eh. Hindi na kaya. Naman pa bago namatay yun. Ano pa yun na hindi naman ito makapagsalita na. Nagsinyas lang siya ng papel. Ganun daw siya magsulat. Nagsulat daw yan. Sabi niya gusto ko na umuwi. Nakita ko yung mga bata. Anak. Mangarap na ito. Tapos nagkakauntan ako. Doon lockdown sa atin. Bawal pumasok sa hospital. Yung daddy nila hindi nakapasok. Nasa labas lang. Hindi ba katulad kung normal lang. Pwede tayo makadalaw. Sakit, di ba? Mga pamilya mo, mga anak na nagulong sa bahay. Hindi pa makaano. Hindi pa makita. Hindi man lang mahawakan yung kamay bago man lang na Hindi mo na nila nakausap. hindi. Pero natitira, yun, parang ginagamot yun sa bahay. Kasi maka-professional yung mga anak ninyo. May pharmacy, may doktor. Buhay na pala sila talaga. Tapos yung isa may pulis, yung abogado yung nakulong. Isa na lang yung sa bansa na lang daw yung hindi pa nakapagpapag. Pero bago naman din namatay yung mga bilang kayo man sabi mo. Sila nga, tingnan naman nga, nandiyan na sa kanila lahat kapag tapos ng mga anak nila. Pero ang nawawala naman ng kulang. Yung kapalit palagi. Sila, parang halos na pamilya nila, doon na lang mga kakilala nila sa barangay. Sila ang paano doon sa simbahan nila, yung pamilya na yan. Sila ang nagdadala doon. Kung mayroong mga pisa-pisa, sila talaga kilala. Sila ang nag-provide sa mga ano kailangan nilang pag-pista. Wala na kato ang daddy niya. At saka yung lahat ng mga laman ng Facebook niya, pamilya lang, dami, mga friends lang, nagla-live. Mga friends niya halos yun sa friends na pamilya nila. Para makita nyo lang. Oo, nagla-live. Lahat halos sila, yun ang nakikita mo sa wall niya. Kaya, pag bawat open yan, yun nakikita niya lagi.
yun, nung magluto ka na bukas, day off mo pa. Di ba sure yan? Pasok ka na. Baka kulang kayo sa umaga, ha? Yung ginawa niyo mo, alas 4 ba naman? Tinawagan Day ko off bakit? Day off na bukas, di. 2 days off. Ngayon, may pasok ka pala no, happy na. Nag-meeting lang kami para sa Greens lang. Off mo talaga Sunday. Ang buti pang nursery, may hindi nawawala ng pasok. Kung ano pa yung maliliit na bata. Oo nga, matatatag na. Hirap lang ako dun. Hirap Hindi talaga ko bata. kinaya. Ang sakit. Kada kain. Bago kumain, pagkatapos kumain. Ilang beses sila kakain. Ilan yung baby? 13. Oo, isa pa lang? Oo, kasi yung iba tagapalit ng lampin. Matagal isa lang taga- taga sa bata. May taga-tulog. O, ako nang taga Pero kahit may tsaga ka dyan, naramdaman mo pa rin yung pagod yung Sa bagay. ang laki pa naman ng mga, ay yung baby mabibigat. Hindi pa isusot mo pa yung paa doon sa, sabi, ang likot pa ng paa, ayaw ng iba, ayaw. Ay, kaya doon ako nahihirapan kasi mabigat na ayaw pa niyang umupo. Kung di mo pa kung mo pa kakain, sabi niya, oy, ayaw niya kayo. Sabi ng bata, baby ko kasi yun. Sabi ko yung play niya. Yeah. para kang baliw. Kailangan talaga pakainin mo kasi nung time ng pagkain nila. Sabi siya isa naman, mamaya hindi ko alam magkamali ako ng pagkain. Hindi mo na ako inasign sa pagpapalit ng ano daw, baka daw. Hindi ganon. Hindi, Ito ka may pa tagapalit, pala. may tagapakain, may tagapaglaro. Hindi, pagkatapos hindi may time sa 8 o'clock, pakakainin mo sila. Papakainin mo sila. Yung Tagapakain ka lang. yung hindi pa marunong magkain. No, di ba? Kahit ngulit-ngulit ng mga kang mukha. Sabi bata ako. Kaya tawa. Kasi nursery sa atin dati. Ayun nga, yung mga All babies ba? araw. Ikaw pa magpakain, ikaw pa Yung magpakain. iba ba? Sila yung Lisa, no? Yung iba naga, pag yung iba baby pa, yung isa karga ko, yung isa hinihigit ko yung paa. Yung isa walapit. Ganun yung buhok mo. Pero hindi pumapasok yung parents doon. Hindi, bawal. Bawal. Hindi nagbabawal nila yun. Di ba nga sa atin, Lotte, sa pagka-mutik na hindi matanggap kasi sa akala nila sinisira na yung bata. Oo. Si Ate Lotis, hindi siya sa babies na punta sa mga 3 years old. Yun ang gusto ko. Dilagay nila ko sa mga Mas baby. malikot mo yung Jimmy. Kahit na, at least naakay mo. Hindi katulad ng baby. Yung Alam isa-isa mo, isa lang din alagaan mo. May nag-iyak pa doon. Mayroong kalong pa Hindi sila kakargahin, be. Yung mga ganun, 3 years old. Yung mga baby, kakargahin mo talaga. Oh, 8 o'clock ang kain nila almusal. Ilan sila? 13. Hugasan mo sila tapos shoot mo diyan, ganyan. Kung kumpleto na sila, nahugasan na, lalagay mo sa lansa mo yung mga pagkain na kasi may mga pangalan naman yun eh. Siyempre, naninibago pa ako, mali ko sa pangalan nun. Ituruan mo ko, sabi niya, hindi ko alam pangalan nila. Mabait naman yung guro, New York siya eh. Tapos, pagkatapos nilang kumain, ugasan ko na naman sila isa-isa. Papalitan pa ng dami. Hindi na nila, wala nang pakialam kasi British, gusto nila, independent ba yan na matuto sila ba? Hindi katulad sa atin, pag kinuha nila, malinis. Sa kanila, okay lang. Hindi mo galta-palta. Mamaya, 11 o'clock, lunch na naman nila. Ganun na naman ang tura ko. Ganun pa Ang sakit na ng ano ko. Malalaki pa naman ang mga bata dyan. Tapos tayo ako, doon naman ako musubong sa isa yung mga ganun. Hindi ko kanaya, 2 araw. Ako ang ginagawa ko pag maraming pagkain ng mga bata at alam ko hindi matakaw yung bata, kinakain ko pala. Sinintay ko yung gulo ko. Gusto ko ang marinig sa kanya, magpatulog ka, harapan mo kakagan. Hindi niya ako nilagay doon. Nakaanto kayong nursery din. Siguro, kasi Alam sabi, mo pa pagka maglalaro kayo, tapos ang kumain no, nabihisan na. Siyempre laruin mo yan sila dyan, naanto ka dyan. maganda doon kasi walang camera. Ang camera naman sila sa hallway. Di ba sa atin sa DMS, Kung mayroon may ka. camera. Nasa kanila wala. Grabe, oh.
Tapos nagpapalaro, yung makanta, yung may mga kinakanta, tinuturo, nagtuturo yung talang guro doon. Nagtuturo niya mga kanta. Ito, nagiging bata na rin isip mo doon eh. Maling isip mo. Lalo pag ikaw maglalaro. Oo nga, naganon din ako, ganon. Pe. Sabi ko, puta. Gusto ko mantiisin, alam mo daw, ang sakit ka mo ng mga ganito ko. Nanibaro ka lang kasi. Kasi ikaw ang binubuhay. Sabi ko, magbas na lang ako. Mukhang mandito ang makina. Sabi ka nung kasama ko sa pagkasusukan, hindi ka na nga namin. Puro kabayan mo kasama. Oo, Mga open naman. okay naman sila. Ano, purchase Hindi nga daw kita. nila ako nutusan kasi para daw hindi ako sumuko. Yung kakilala mo doon sa basta hindi ko na Obey. nakikita eh. Hindi na sila dalawa. Oo. Kinansil na yung isa parang tomboy. Oo. Kinansil na. Ibig Kasi- sabi mo hindi pa siya nabibita. Oo. Kinansil siya mismo kasi hindi siya nag-absent siya ng 2 days sunod-sunod. Kailangan ng tao. Yung isa hindi na rin pumakit natin pa. Mura lang naman sahod doon. Magkano? 2,000. Yun yung may hawak na 10 bata, no? Pag 10 bata ang hawak mo, madagdagan yung sahod mo. Depende sa bata. Oo, tragis. Kahit wag na madagdagan. Nag-chat ulit ako kanina umaga. Tinan mo kung tama yung chinat ko. Sabi ito si Jamie, paramdam na na. Pasa. Hindi na siya nag-reply. Nagalit na siguro siya. Hindi, katama sa mga. Sa principal ng Church mo ito. Para sa... pati principal ng school, sinawagan ako. Wala, hindi na sila nag-reply sa akin. Kasi may 5 bago na dumating. Kami naman na yung tao. Tapos ano? 2,000 din tawag niya. Paon visa din sila tatlong 3 months. Sagot mo 3 months visa. Di ba, inipan mo na nila yung ano mo. Kukuha mo na sila ng Ganang din siya, di maganap na ako ng maganda sa tabo, kaya ay maganda sa akin. Meron ako display. Kids fun ba? Yung mga palaruan. Hindi ko naman pinuntahan. Ito lang no. Saan na ba talaga papasok kay Tawagan nila ako, papasok ako daw kasi namang gusto ko mag-bus eh. Basta ano ka-update ka ng update. Hindi ako namilis ng kapatid ko. Ito, alam ko na kung nasaan ka eh. alam niya? Hindi. Di ba? Saan alam niya? Ang alam niya, kasama ko tayo, pero hindi niya alam ko. Magugulat na naman yan. Ha? Magugulat na naman. Hayaan mo siya, wala mo siyang magawa. Ano ko kay Bayaw? Kay Bayaw ko nagpaalam. Kaya tutala ako sa list ko. Alam niya na lang kung sino nasa list ko. Si Len. Kilala siya ng kapatid ko, Len. May baya kasi ako magpa-highlight ng green. Hindi lang siya ng green light naman. Yung magpaano Yung sa kanya. Ako ang dami ko ng puti. ako din oh. Mas malala ang akin. Hindi nga, ang totoo lang. Kuya.
Pagka may sumakit na sa akin, sakran yung puso. Ay, tawa ko. Sino mo, di ba nakita mo naman ito, be? Hindi ko gusto. Di wow, hindi mo. Gasot man ako. Kailan lang yan? Ilang taon na yan nandyan? Ay, taon Buwan pa ni lang. ba? Ano mo lang yan? Hindi ko nga alam yan. Nakita ko na lang sa status niya. Naka-status eh, tingnan mo yung picture Tama. ko. Bago lang pala yan? Kailan gumawa dito lang? Sa Tropa niya. Tropa ko. Canada ka pa? Di ako. Bago nga lang, di ba? 1 year na eh. Buwan pa na. Wala na siya, nasa ano na. Sa side na. Nasina ni Baba yung message. Sabi ko, sorry by mistake. Buti nga binabasa niya dati, naka-archive yung pangalan ko. Hindi na binubuksan, naka-archive. Archie or child? Archive ba yun? Nakatago siya kay. Ganito oh. Nakatago siya. Hindi mo siya makitapagpahin mag-check siya. Dito siya sa loob. Hindi ko naintindihan. Ginaganon ko siya. Ito, halimbawa, ayaw ko tang makita yung message mo. Kasi yung sa'yo. Ito sa'yo. Na-active kita. Wala ka na. Pag nag-message ka, hindi ka kita mag-message. Depende lang kung gusto kong i-open. Kahit message ako na message sa'yo. Hindi ko pa nakasama. Ilang, ano to, ilang days to magiging okay. Pero hanggang di ko din. binubuksan. Ilang days? Ha? Mga 5 days. Alagaan mo lang sa petrol yun. Huwag petrol yan. Hanggang ko kuya pusi din. Maganda pa. Yun. Yung punas-punasan mo siya. Mas mabilis yan. 15 yata pinakamalaki. Hindi ginagamit. Mahal yan eh. Ha? Mahal. Kasi hindi. Kaya yan. Depende pag binuksan ko yan, wait. Saka kung gusto ko makita ang message. Kung ano mga ganun. Ngayon, baka mag-message ka sa akin. Hindi kita makita. Kaya pwede ka naman siyang hardstick. Babalik kita sa lahat. Hindi ka na ulit. Mag-message ka, makikita ko na. Kapag ayaw kitang kausap, nilalagay mo. Ganun lang sana. Pag inom ka. Pag ayaw kitang kausap, doon ka nilalagay. Kahit mag-message ka sa akin, hindi kita makikita. Ganun pala yun. Nawan. At least hindi kita blinak. Hindi mo pa rin naalam. Pero hindi ko ba... Yan, hindi kita blinak. Ano lang yung ginagawa? Ayaw ko lang kita kausap. Tapos siguro pag naalala kita, maalala ko yung baka may message hinang ko. Nakita ba si Ruby sa Kasido? Oo. May inaano ko dun. Ano nangyari na? Kunin daw. Ha? Kunin daw ni Rowe. Ano? Yun. Nasa kanya na. Ano sa kanya na? Ba't di niya binigay? Siyempre may kapalit, di ba? Sabi ko na. 100. Oh? 200 yun dati. Sabi sa'yo Hindi na, ko alam niya yan doon. saksak mo sa baga mo. Talaga? Yun ang usapan niyo? Una 200 yun. Oo. Sabi niya, bibigay ko siya kung tawag lalo na. Nag-gets ko na agad siya. Wala ko. Utang. Sabi ko sa kanya, ibigay mo kay Joe, ibibigay ko siya sa Joe. Hindi, ibigay mo muna sa akin para bago ibigay ko namin. Wala. May deal pa talaga kayo ha. Pero kinuha niya yan doon, hindi yata. Ang tagal na.
tagal na Tagal yan. nga sa kanya yun. Tagal na sa kanya. Pinakita niya pa nung sila ito. ID mo to. Sabi ko baka pwede ang hipon mo na. Sabi ko kaya ganyan. Patangan mo ako ng 200. 200 yung unang yung nagsanggaan. Mautak na. Sabi nga papakinabaw na yung ID mo. Ano man lang ba? O sige na, pero may medyo matagal din natin mapapakinabaw. Pero kailangan talaga may tatagal. Anong magluto ka na bukas? Wala naman mo bukas. Kailan ka na naman pumunta? Wala ka nang pasok. Para Hindi, sasamantalin ko bukas maglalaba ako. Ano naman? Ganun. Kasi hindi nakalaba. Para naman dami-dami magkukusot ka ng damit. Talagay mo lang yung sasaksak mo lang. Masabi ko yung sa kusina. Hindi. Bumigay na yung... Nakausap mo yung supervisor mo? Oo. Ano sabi? Ayun na nga, sabi mo bihintay, maghintay lang. Hindi dapat sinabi mo sa kanya pag Sila. nangailangan. Barbaro. Sinabi ko na yun sa kanya, nakaano yun sa kanya. Hinayaan mo bihan. Kasi sabi mo na nakaka-apply naman na. Kasama na kami kanina, naghiwala na kami sa sakit. Saka dapat sinabi mo na naka-apply na ako. Sinabi niya, narinig ko nga yung sinabi nga sa kanya ni Miss Mary. Sabi niya, kilala mo pala sa totoo. Ako di ba sinabi ko sa ginagawa sa kanya? Sinag ko nga ito. Hindi ka nakita. Kanino? Sa Nandun teachers no? ito yung pinag-usapan naman. Hindi. Kasi nandun ako sa reception. Nasa likod ako mismo. Hindi. Mas kachat nga ka talaga sabi ko may kausap. Sabi niya, hindi, meron ka. Ako yes, may kausap. Sabi niya, kilala mo si Jenny? Sabi ko, kasi nag-uusap sila. Ito. Nag-uusap sila. Ito yun eh. Dalawa ba? Ilang certified ka na? Nag-aaral na rin ikaw, di magaling. Kasi iba na rin parang model na yun. Pwede ba naghanap ka ng model? Eto, puta. Paano ba yun? May bayad kasi. Magkano ba yun? 350. Sabi ko, talaga pinakita ko sa tulong. Sino magbabayad? Ikaw. Tapos, magbabayad siya para sa ano pa. Registration yun kaya? Registration. Bakit hindi ikaw tinamo nga ang katawan mo? Pang model na yun. Hindi Ano? maputi ka eh. May puta. Hinahanap nila maputi. Ito maputi. Ayun po, ito pakita ko isa. Ang model nila, Sabi mo, maraming tato na ay, sabihin, ito, i-proud mo nila yung pagalingan ni Kuya. Galit ka na. Kasi nananahimik siya, bigla mo siya kinuha. Hindi maganda yung model first timer. Talagang yung likod mo. May puta. Meron na ako sa likod. Hindi sa harap na Dito nga, di ba? Ang cobra. Last ko, last ko. Bakit ano, si Jim yung magbayad kunyari? Bakit daw ako magbayad? Tanong mo si Kuya. Para sa registration. Tapos pang long time na to, kaya siya na model mo habang yan. Repeat ka lang ibabayad. Kahit naman gaano kalaki. Mga basta repeat ka na kaya. Ay, ganun. Ba't hindi ikaw, ano, nagkatotal naman siya na lahat nagtato sa'yo. Ayan. Oo, di ba? Kuya siya na Ano ko kasi, yung likod ko? Hindi, Diyan, depende- sa kanya lahat, halos yan Jim. Oo. Oh, Depende yata sa design niya. Sabi na. para mauna na ako dito ba? para kanya si ano, Naantok na. Amanda Page. Mauna
Mauna ka na? Antok na ako. Phone mo yung cellphone mo. Dapat kanina ka pa nagsabi, nakapahinga Okay lang. Okay lang yun lang. Tapos pag uwi mo nakaganyan ka, Ashley. Tapos na, Ito na lang kayo. alam mo yung ano ko. Pagod ako, ginaantok ako. Itago ko muna. Sabi mo hindi ka natulog. Hindi ako tibuan yan. Ibang mamaya. May tris ka ba niyo? Tapos ang inukay-ukay namin, siya pa naglalaba. Kaya naman na visit sa Galit na galit na nga Inaway pa siya. niya. Galit na galit na nga siya pa naglalaba sa mga... Hindi, kahit Ah, naman, kahit inaaway ano. nito, sunod naman siya ng sunod. Yan na nga eh. Hindi kasi niya kaya mawala to eh. Kanya talaga nagmamahal. Maglaban. Oo, kahit inaaway ka na, di ba? Hindi lang. Yun lang. Ang dami niya sinabi doon sa labas, sabi pa niya, hindi, narinig mo yun. Ano sasabihin niya? Lagi na lang ako ang sumusuko sa'yo. Narinig talaga niya sa'yo yan eh. Oo, nga narinig ko yun. Siyempre, ganun na siya eh. Ginanukan niya ng lalagi eh. Ngayon lang niya napansin. Ang naano ko lang yung kayo, yung parang pag nagkakatampa sa nag-aaway, parang habang nagsasalita sa mga kinakita. Naghanap na siyang katampi. Oo. Sabi ng kapatid ko kasi yung mga ganyan talaga mababaw lang. Sabi ng kapatid ko na. Matapang sa itin, Kaya pero sabi ko sa kanya, tayo mo kayo iwan ng tatlong Niloloko naman itong dalawa, si Milda at saka ito. Sigurado ka, hindi ka na, kasi nilalako nila na, isasama na ako sa lakwatsa nila. Sabi pa naman niya, uy, open ang pintuan. Walang problema sa akin. Dati yun, daw siya, hablabulin daw niya ako. Ngayon, wala na, hindi na daw. Sabi ni Jimmy, tignan nga natin mamaya. Aalis tayo. Mamaya sumunod. Oo. Sabi niya, nasan kayo? Ano yun, nag-iinom pa yun, no? Ayaw. Oo, sa kasagsagan ng kainuman yung may-ari. Paputa, sabi ko, nakatakas. Hindi kinaya. Waiting na Pero lang, hindi na. sa sumunod doon tayo na umalis kami. Kung may try mo, makitago ka kay Najing. Tatlong araw. Maluloko siguro yun. location na yung pag Siguro lahat ng Hindi na yun lahat ng May kakilala. contact siya. Contact. Hindi yun hindi yun makakatulong, hindi makakakain. Ay, naku, kawawa sa inyo. Kasi ngayon pa nga naaway mo, hindi ka matiis eh. Alam na nga yung yung kaaway, yung hinaway kami, umalis Kung siya. ang sarap tama na nagmamahal mo. Kahit na ginaganon ka niya, yung ginaganon mo na siya, di pa rin siya matibay. Pero bakit nga naman, oo, sabihin natin, masarap naman yan. Pero ang feeling ko, parang wala lang eh. Oh. ano parang wala lang. Babae pa rin nga ang feeling ko, hindi lalaki eh. At least naranasan mo yung na alam mo yun, yung, naranasan mo na magkakita. alam mo, hindi, iba yung feeling mo eh, na sinasaktan ka ng lalaki at babae. Puta? Kasi ang lalaki talaga, pag sinaktan ka ng lalaki, parang ikaw ang bumig up eh. Bahala ka sa buhay mo. Kasi parang yung lumambot ang puso mo lalo, parang sumusunod ka sa agos sa kanya. Kasi Hindi ka siguro nagiging si Jo, kasi halong pusong lalaki at pusong babae, kaya siya mababait yung niya. Nakakainawa siya. Lumarang ba Nakakainawa niya? siya, ganun sa kanya. Daw madimalag. Kaya nga daw mas masaya ang mga ganyan na tungkol. Ano bakit? Itumboy sila. Kaya nga, kasi may Ginagawa nila lahat kasi yata pag sila may wanan. Wala na kasi wala silang laban pag lalaki ng naging boyfriend mo. Talo talaga sila. Nakait na ko. Sabi nga ng kapatid ko ba, alam mo napapansin ako sa Like inyo, ito, ito. hindi kayo talo-talo. Lagi kayo nag-awat-awat, malit na bagay. Sabi ko, Kinukwento ko. Sabi ko, alam naman, malit na bagay. Yan, nagtatampo na kaagad. Sa akin, baliwala na. Sa kanya, dinidibdib.
iniiyak ba niya, pero may saglit lang yun. Mangyayari sa kanya, saglit lang yun. Yung kunyari, yung kunyari na may gusto ako, kinakontra ba ako? Ang katwiran ko, ako nga, kaya ko nga mga anak ko, pinalaki ko nga nag-iisa ako, ano na lang, kaya itong relasyon natin, kontrahin mo pa ako. Kaya ko nga sarili ko, sabi ko pa, yun ang pinangalaki ko sa kanya, yun lagi yung sinasabi ko sa kanya. Lalo siya nairita. Hindi. Ang bilis ah. Pero nakakaawa, sabi nga ng kapatid ko, huwag mo siyang iwanan. Ang kapatid ko. Pero kaawayan niya yan. Mag-aaway Ikaw pala pala ka niya. ng kapatid mo? No. Ng ano, daming, naging oo na kami. Tumula nung magkasakit yung anak niya. Ako nagpunta sa kanya. Nagpunta siya sa business. Nasaan na yung nakatira? Nasa Alberta. May ano na. Oo, receptionist ng parlor. Saan sa may nakatira? Sa Alberta lang din. May Doon sa, may jowa na malapit yun sa tinitirhan ni Krisa. Ah, Yung si Tima. oo. May jowa na rin sila. Yung jowa niya dati Pilipino. Ah, doon din sila. Oo, doon sila. Patal Pwede siya sa nuhugot ng amo niya. Pwede siya sa receptionist sa parlor. Pwede siya sa bakery. Nagpatayo yung amo niya ng bakery. Pilipino ang nakapag-asawa yung ibang lahi ng Pilipina. So dahil magaling si Lorena at yung jowa niya ay magaling Sila ang naagaan. sila kinuha at sila sila nagtutulungan na paano gagawin yung bakery kasi natuto siya dito sa yun nga balak namin nag-deal kami pag umuwi sa Pinas doon yun daw ang balak namin ang bakery na lang Tatay, mahilig ka rin naman ng gano'n. Tapos siya marunong din naman siya. yun na nga balak Meron siyang ganito. Ah, Hanggang ikaw. Ito naman yung ahas na gustong-gusto. gago tapos niya. totoo yan kuya pero hindi yan sakit kasi parang lang siya lipsing lang yung niya May napaganito na sa iyo? Ito nakapo sa iyo. Meron yung malaki. Yung stretch mark. Hanggang doon talaga. Hindi naman, sa taas Singit. lang konti. Parang hanggang singit kung titignan mo. nawawala yung mat sa Parang nakakakilit yan. hindi man masakit yan hindi na siya parang hindi siya maramihan yung sagad yung katulad sa nasin na yung pagkagawa Tapos ito. Sino mga rosary dito? tapos diba 6 years na si Jericho hindi pa siya makauwi alam mo naawa yung kapatid ko sa kanya kanya kawawa naman gusto na umuwi sabi ko ayun pwede din siya uwi gusto mo ng pamilya ko uwi siya na nagpagod lang paano na lang sabi niya gano'n paano na lang uwi siya magpagod siya saan ba siya pipili siya Ano yun, kung kailan namatay yung nanay niya, saka siya uwi para magpurgo. Saka hindi naman bubuhay yung nanay niya talaga. Ay, ito maganda yung para sa'yo. Puta? ayan ang lalaki siguro pwede sabi ko, tinatry ko nga yung shading in na yung temporal, parang kunyari ba na magsiparit kami dalawa. Oo. Di ba matagal ko na sinasabi sa'yo? Oo. Bakit hindi mo itry na gano'n? Oo, yung ganun ba yung, pero kami pa rin. Yung magsiparit muna ba yung, sa yung bayaran, punta-punta pa rin kami. Pero kaya mo. Kaya ko. Pero wala pakialaman pagdating na sa Kasi
Kasi mayroon tayo talagang time na yung nangailangan Ba't ka. hindi mo sabihin sa kanya, magtay kaya tayo? Sinabi ko na, ilang beses ko Ang na. sabi niya, hindi kaya. Sige, kaya mo naman siguro sarili mo. Sabi niya sa'yo. Oo, tinakot pa niya. Sabi niya, tinakot mo ako. Kaya mo naman siguro sarili mo. Yan lagi mong sinasabi eh. Siya kaya niya ba? Hindi niyo na yung kakayanin, 4 years na kayo. Ayan. Sabi ko nga sa kapag na Sabi niyo lang yan, sa salita lang sabi ko yan. nga, para sa akin, Jimmy, kaya ko talaga. Para sa akin. Anong meron ka dyan? Kaya ko nga may tatay ng mga anak ko. Ano yun, lalaki nga sa babae, tingnan mo. Iba naman kasi yun. Hindi ba? I mean, di man talaga kami maghiwalay. Kumbaga, maghiwalay lang kami ng bahay. Yun nga. Kanya-kanya mo ng bayan. Ayun nga. Kanya-kanya Pwede mo naman, ng- sa baba pa, sa taas. Ganon din, kasama pa rin kayo. Hindi, hiwalay mo na. Yung matutulog, kunya, ano ba matulog? Ikaw nasa sa taas. Di tayo na Ayaw lang ko dalawa ka mo, magsasama ka mo tayo ni, kami ni Jem. After and... Hindi, doon ako sa ibang flat. Eh, Hindi yan nga, sa ano. kumbaga, hindi pa tayo. Sabi mo, tapos may sa akin talaga, hindi na umimik yun sa akin. Hindi, dito ka Iba sa pala dulo, itong, papuntay mo sa iba kabila. pala itong kasama, inaano si, nilalayo sa akin si, di yan napasamahin sa akin. Buti nga eh, hindi siya ganun eh. Sa iba, hindi niya ako kasama. Nilalayo yan sa kanya. Hindi niya ako pinasama sa iba. Alam niya yan. Pag alam niya yung mga babae, pag kilala niya na ano, Mali. Mali yun. Tingnan ko, hindi. Ito makina, diba? Gra-gra. Ano kinain niyo sa inyo? nagluto si Jo kanina umaga ng atay at saka yung ano, Gra-gra. ano yan? Ano yan, Jimmy? At isa, Balbalon? sino? Sino? Pero sarap magsabaw. Ako natapakain ako ng ano, pork steak. Kasi ang bawi dito niya. Hindi ako nga nasarapan pag dito nga nito sa akin. Kasama si Linda, magpatutok natin magpatato. Hindi mo balak pa rin dati. Hindi na na. Baka yung pangalan niyo ng jowa niyo. Ito, hindi siguro magpatato ng luwa. Ay, pangalan luwa. Ano yung Kasi tatanda kasi niya? nga daw yung gusto ng lalaki. Oo? Katong. Ikalagay daw yung pangalan niyo. Hindi niya paglagay. Hindi naman ang ayaw na ayaw ko. Kahit ako sabihin ng hindi siguro, sino ka sa Hindi akin. mo kasi magbabayad. Sabi ko kahit na, kahit ako magbayad sa'yo, sige. Kahit okay lang pag mga anak. Gusto yung boyfriend mo lang. Hindi naman kayo forever. Kasi yung pangalan mo, di ba? Uy, sabi nga niya eh, kung sa lahat ng boyfriend niya, si Kitty talaga gusto niyang Di ba, taglo ko magsama. siya. Ay, umalis na eh. Ikaw sa Ano kasama ko. mapapalayo talaga sa ang- iyo? Na nasa yan talaga malayo ka. ang Eh, di ba plan nagpapadala niya. naman yun? Magpapadala mo nga, ka sa padala. hindi ka Wala masarap na, ang di ba? Diyos. Hindi na napadala na yun. Ewan ko nangyari, hindi ko tinatanong love life niya. Diba sabi niya yung parang nagbabayad ng debt niya. Hindi na siguro. Iba, yung lalaki na sa Ang taga Budawi na. Ang tama. Alam ko yan. Uy, natatawa talaga ako dyan sa pinto niya. Na ano? Sabi niya, hindi. Hindi talaga daw siya happy dyan.
Ang happy talaga niya yung Oo si nga, kasi nga para din si ano yan eh, si God. Na basta na lang ganun, hindi naman, ano naman yun. No, na, pwede na nga rin, nasampal niya nga raw eh. Kahit ako hindi siguro, ano kaya, gamit-gamit ka lang. Hindi sa lalaki na yun. Kahit pa siguro bayad ka sa akin ng room. Maghahanap ka talaga ko rin. Nanginginig ako na, tinawag kami ko. Kung nasasaktan ka lang. Lalamig na ako. Lamig na nga. May roses na. Roses are red. Violet are blue. Violet. Kaya wala yung bayo. Parang ano, sa ngayon pa lang parang gusto ko na magpatato ulit. Diba, tinan mo? Sabi ko sa'yo eh. Na, diba kasi isang next month yan, magpapatato na naman yan. Samahan mo na siya dito. Parang masarap na siya yung ano ganyan. Tinan mo? Mga, hindi na yung laktaw-laktaw. Yung buo Baka na. mamaya para ka na rin si Jing. Maya't mayang punta dito. Kuya ko nga, ang laki-laki dito oh. Tapos pinaano pa niya talaga yun, pinairis niya, tapos pinaulit pa niya ulit. Sa Igeri yun, ano yun eh. Ano ba yan nilagay niya doon? Yung parang katulad yun sa buhok. So, kamay. Kailang makalat ng pagkagawa. Hindi maganda. Hindi ko talaga siya. Wala ka pa? Eh bakit dyan mo tinatagtadan sa baho? Wala ka pa pala doon. Ay, wala. Gusto ko. Dito ba oh. Balay. Ay, ayaw. Ano ka niya? Ang ganda nga doon. Ah. Asa mo nakikita? Ano nasa kanya? Hindi ko Walang talaga. pasok kapatid mo? Kahapon wala. Nag-ano siya, nag-case up siya. Hindi Tapos kami ng pagbaksa at punta ko ng malalaki. Oo, Malaki dito ako. Magpalagay ako dyan. Ngayon ang pick up. Ha? Ngayon ang pick up. Tinapos na namin kagabi. Kung saan ang tatay mo? Nandun sa Pilipinas. Okay na. Okay naman siya. Ang problema, yung kapatid namin bunso na positive, Oo. magkasama sila sa bahay. May papa ko nasa taas, siya nasa baba. Ito mo, sabay sila kumain. Yun ang naalala namin. Kasi yung tatay ko, di ba? Nalaman ko lang na Gabi na naman positive yung package kapatid mo, ko. ano naman. Busog na naman yung kapatid mong bunso. Wala. Bahala. Kapatid bunso mo lang yun ang ano doon, no? Kung natanggap sa package mo. Pero maganda trabaho niya ngayon. Oo. Sumasahod din ng 25 doon. Nasa ano siya, BGC. Ano doon siya. Nasa call center siya. Tapos may allowance lang siya sa amin monthly. Oo. Basta alagaan niya lang yung tatay namin. No problem. Nung Pasko, nasurpresa yung tatay namin. Akala niya package lang na maliit. Pero pagbukas sa puro pera. Halagang 20 million, tignan ko pa nila. Tapos siya naman, nag-iinarte, wala man daw sa kapera-pera. Pag after mga 30 minutes, may binigay na bouquet na flowers. Pero puro pera yun. Halagang 5,000 naman. Sa kanya lang yun. Ang regalo ko sa anak ko. Ang ganun. Bigyan ba? Hindi na po siya, ba, papasko na ako, wala man lang magbibigay sa amin. Hindi namin pinapansin yun. Bahala. Na-surprise siya nung 24 na. Tapos yung mga laman ngayon ng box, hindi niya alam kung ano. Ano mga mapagkain yan? Mga pagkain, puro damit. Sapatos, sandals, sinela. Yan, ganyan yung sa kapatid ko. Nilagay sa bunso ko. Kaso 5,000 pesos. Sabi. Paano? Ano yung Ghibli? Ayun, binigla siya. Yung kapatid niya panganay. Umakyasa siya kasi sa hagdan, kaya tutulog pa yun. Tulog. Pinagawa ko ng drama. Ayaw niya. Yung birthday mo.
Magkano yan? 7 yung pinadala ko. 9 yung pinadala ko. Kinikbak ng anak kong alam mo itong panganay ko. Ngayon kanya. Yung pinakita ko sa inyo. Birthday niya. Nakita mo na to, oh. Magkano halaga yan? 9 ang pinadala ko. Sabi niya, bibili pa raw siya ng rose, ng ketchup, gano'n. Ay, yung rose, dumaki ng gano'n. Tapos binilang ko yung Pira. pera. Hindi naman ito hindi ito 9,000. Sabi nanay, ang mahal kaya na rose dito. Sabi pa niya, yun na nga lang, 100 daw yung isang rose. O sige, pagpalagay na, ginanong ko ba. Nanay naman yung effort ko naman. Diyos ko naman yung time umabsent pa ako sa work. Sabi. Iwanan ko sa'yo. Ang dami yan dahil. Sabi ko, okay na. Pero ito, ano yung bunso mo? Oo, tuwan-tuwa mo siya eh. Pamilyo man. Ginagawa ko talaga to sa anak ko. Pero gawa lang niya yan. Bumili lang siya. Kaya nga. Ano, Yun nga, in-effort nga daw niya. Hindi yung pinagawa yung tulad sa ano. Trip paper. Ano daw, trip paper. Tapos sabi ko, lagay mo yung pangalan ko dyan, sasapakin niya. Aba, inilagay niya sa status niya. Nung nakita siguro si Min ko, binura. Siguro yung iba na nagbigay siya, di ba? Ay may video siya na siya nagbigay. Ano, nakita ko yung status, nung nakita ko yung status niya, binura niya. Ba't tinawag binura? Kasi pinapahili niya siya nagbigay. No, di ba? Huli. Sabi ko, lagyan mo yan ang pangalan ko. Sa totoo yung ano ko. 18 yan, di ba? Alam mo kanino ko nalaman yung 7,000 lang nilagay niya. Sabi, di magkano binili ko niya ate mo? 7. Magkano mo pinadala nyo? 9 ate, 9,8, 9,7 ganyan. Ay, bakit gano'n? Iya mo na. Hindi ko na sinabi sa Okay kanya. lang yun. May anak mo yung panganay mo eh. Bumili nga daw siya ng rose, kaya 100 daw ang isang rose, sabi pa niya. Eh, 5 yung rose, di ba? 500 na nga daw. Niloloko mo ako. Natawa na lang ako, sige na. Hindi man ako nagagalit, tinatanong ko lang. Sabi ko lang sa anak ko, bayaan mo na siya. Hindi ka nagpapadala kahit konti dun sa anak mo. May kanya-kanya kaming arrangement. Yung Pero akin, minsan hindi nangingi man lang kahit konti. hindi sila nang hihingi sa ako. Kasi alam niya, Italy naman yung nagpapadala sa kanya. Sa panganay ko. Pero nagchat-chat kayo lagi ba? Oo. Kumusta? Yung anak kong lalaki sa side ng tatay niya. Ang akin talaga yung bunso. Anong suporta ko pa siya, may anak na siya. Tawa nga kami. Ilang years na yun, ilang Tawa ko matatapos sa na yun yung arrangement Ano yung sinusuporta mo yung dalawa? Hindi, bunso na. Paano yung lalaki? Sa side niya ng lalaki. Sa side ng Ate, tatay. hindi ka nag-iingat sa'yo. Hindi. Ang galit niya sa akin. 9 years na hindi nagpapakita sa akin. Oh? Sinumpa na nga ako nun eh. Alam mo, naiintindihan ko siya. Kasi nung bata, nung umalis ako, ganun na siya paliit. Tapos hinihila pa niya yung hita ko. Tapos ilang gabi daw yun, hindi lumalabas ang kwarto niya, nang kinakain. Haba siguro lumalaki siya. Ano tawag sa inyo? 19. Ano tawag sa inyo ba? 7 yata. 7 yun. Ayun talaga ang pagod ng buta ko. Kaya siguro nun. Tapos inano pa nila nung... Hindi ka makapinig-message. Siguro, hindi. Tagal na. Pero yung message niya siya. Oo, hindi niya sinabi nga nung nakipag-usap kami siya, sabi ko bigyan ng video call. Nung una na yun, una kong video call. Nabasag yung phone ng anak ko. Pero sa mga ate niya, okay, close naman siya. Oo, Huli na. hindi na daw, oo. Parang inana na nila ako. Malaki pa. Parang silang pa. Pero naiintindihan ko naman siya. Masakit, pero ano gagawin ko? Sabi na, isa pa nga yung pinaka-pabuhin ko kasi isa lang yung lalaki. Lalo na sa pamilya. Magkakagit yun. Napakasakit eh.
Pogi. Niloloko niya si Minda dyan eh. Sabi ko ba, inanulo ko sa Ate Loti, gagawin ko. Animal ka, mapapatay ka ng ano yan, magulang. Mapatay ko sarili ko. Ay, kung pinakita mo yan sa akin, sabi ko, ano yan? Di ba sabi mo boyfriend Ano mo? ba yun? Sabi ko, ay boyfriend ko. Sabi mo gano'n. Eh, baba yun, kumakain mahal tayo. na patingin. Kumakain tayo sa kantin. Ano, Di ba, unang sabi ko, boyfriend Ako nga daw ito, sabi ng mga kapitbahay namin, ang mailap nga lang daw suplado. Mailap, hindi pala init. Ganito daw ang galing nito. Bakit siya, eh, pag lumahal siya, iwan mo rin, iwan din siya. Ito yung bahay namin, no? Alam sabi ko sa iyo, kaya ayaw pag nangyayaya sa akin mag-swimming, ayan ang bahay namin. Ayan ang anak ko, bunso. O ayan, ito ang mga anak ko, nag-swimming lang mga parang... Ay ko pag nagtatapon ako ng basura, ganun lang. Kaya pag may nagyayaya sa akin, ayaw ko talaga. Hawang-tawa ako. Marunong ka magsunod din eh. Kasi di na parang yung mga anak ko kapag... Ako lang dito, ang hindi marunong lumangoy sa amin, baryo. Tama na ako, ginawa na lang swimming pool yung likod Sanay ng... na siya, no? Yan lang yung pier, makikita mo mga barko dito. Mm-mm. Kaya pag dalada yung barko, nakaganon lang. Ayan lang, yung mga bahay na, yung mga bato daw yung pagitan. Kasi yan lang yun, no. Pag tumaas siya, Mm-mm. hindi siya abot sa amin. Kasi ito yung bato na ano, ito yung mga bahay, may yung kapitbahay na ito yung bahay. Yan ang magagawa ng anak ko. Ayan. Ay, ayaw ko pumunta na. Hindi ako enjoy. Pare sawang-sawa kami. Ako natatawa sa anak ko, ginawa niya ano yung, nagdoon pa talaga siya ng post. Sabi, gagawin daw niya na gems, ano ba yun? Beach resort. Yung bunso mo yan? Ha? Yung bunso ko. Yan nga, kaya ayoko tinamuna. Sawa-sawa na ako sa mga kabila, di ba, right side yan. Mm. Nasa left side namin, ilog yun. Ah. Konektado yun yung dagat na yun, konektado yun sa ilog na kung ilang pa ganun. O, di ba? Saan ka pa? Tingnan mo naman ang labas, Ging. Wala nang kumakita doon. Doon, sa labas. Wala nang puti. Madilim na. Mga 6:35 na. Yung una na. Tama-tama ko na ako sa Wala ko dagat. naman pasok eh. Wala lang pag alas 10. Diba may basura kami doon? Alas 10 hanggang pinata. Sa ilog? Sa dagat? Bawal naman doon magtapon. Pag ako tinamad lumabas, di ba, hindi tapunan doon sa labas. May pag nagdaan ng mga basura, dyan, basura. Ito tama, matapon ko. Ginaganon ko lang sa bintana, toy. Tapos pinaliliguan ng anak mo. Naagos na yun. Kahit na. Kasi naliligo naman yung mga yan, umaga na, o kaya, alas 11 naman akong gabi. Malalim. Oo, malalim siya. Minsan nataan ba yun? Parang kati, ang tawag nila kati, yung iga ang tubig. Doon ako Mataas napunta. din yung tubig. Kaya yung gagawin, iba yung bintana namin, doon. Tuwa-tuwa ako pag may nang naliligo doon. Talaga. Lang ako. Hindi ako, ano nga sila sa akin, ako lang sa amin doon sa baryo namin. Ako lang hindi marunong lumangoy, kasi hindi ako mahigtari sa dagat. Ano problema yung dagat? Minsan umuupo din ako katulad ng ganyan sa anak ko, pero daw hindi nanonood ako na ganun. Pinapanood mo sila. Pero wala naman yung ano, ang tawag yung kulay puti. Jellyfish meron pag malaki ang tubig. Nagkakamera talaga pag malaki ang tubig. Nalaman, matatapos na hindi na namamalay ng oras, di ba tapos na? Anong oras? Ano yun? Lapit mo. Tuloy na lang. Sabi ni Bukan, papatuloy ka lang ng katawan mo. Puti-puti mo, matutulungan mo ng katawan mo.
Sabi sa'yo. Baka yan yung sabi niya sa'yo sa pagsabihan mo si Lawsan. Hindi, iba pa yun. Iba pa Doon yun. siya nag-start, hindi niya kinausap. Kaya hindi ko na rin siya kinausap, nayaan ko na lang. Pareho kayong balo, no? Ang kung patuloy ko siya, Jing, hindi magagawa yung gusto ko. Ano na lang, kunyari na lang, nagalit ako. Tapos alis-alis, ganun. Hanggang nga hindi siya tumawag. Siya nag-alala. Pero sa dati, lagi yan siya tumatawag. Sana kayo, sana. Yun muna ang isa't isa. Nagkaroon Kaya hindi na ako ng space. wifi. Nagluluksa kasi yun. Nagluluksa pa siya. O baka natutulog. Mag-chat man ako sa kanya. Nag-chat ka? Hindi mo niya nasisin kanina pa. Tulog siguro. Hindi niya nasisin hanggang ngayon. Kanina pa ako. Kasi may kapatid ko ako tinatanong. Yung na-busy. Hindi ako kasi ngayon ni Bayaw. Bayaw mo ba o kapatid? Bayaw. Ah. Kahapon yung day off ng kapatid ko. Ngayon, bayaw ka. Ngayon si Bayaw. Mag-aano yun? Mag-aarmay niya yun ngayong February. Mura lang daw ngayon ang mga ganyan, no? Ano? Mag-aarmay niya. Ngayong February. Sarap mag-armay yan. Kasi anniversary nito. Silang dalawa? Magkano ticket sa armay niya? Mura lang daw. Snow doon, no? Yun. 3 days and 2 nights. Kasama ng hotel, di ba? Magkano daw? Pero hindi ko alam kung magkano din. Pero mura. Mura nga daw sila. Yung mga kaibigan ko nagpunta eh. Pwede nga lang. Kasi galing ka dito sa Dubai. Malapit lang sa Dubai yun. Pwede nga lang sila. Tayo, mag-ano tayo? Parang tayo yung 3, 4. Mura pa mo sila. Pag halimbawa, malay mo may 350 lang. Meron ba nun? Oo, Meron. Dati 500. Oh? Meron. 2 way na yun? Ay, mura nga yan lang. 2 days lang, parang ganun lang. 500 lang dati. Na ano yan? Wala lang yan, fee. Pero yung iwan ko, behera lang ngayon yan. Gimni, ay, Ay, ngayon lang siguro. Wala. limit. Nagagaling lang din lang ng mga kaibigan ko sa Alnada. Pinakita nga nila picture. Sabi Sa akin na ano, alam ko, may sinabi sa akin, mura lang ang Oo. Sabi pa nga nila, 450. Nandun na lahat. Oo. Nag-promo nga daw eh. Sabi na nga sa amin yan. Hindi na sa Pinas. Mantay daw sa mga snow namin. May nagtutur pa sa atin doon. Libre na yun. Maganda pag kayo magkakasama tayo na masaya. Yung mga narating pang ibang bansa. Pero pag nakapunta ka na kasi hindi mo na mararating ng mahal ng mga Talaga, mura lang pala. Siguro nakakuha sila natin. Abangan mo mga Tapos na promo. kumuha. Ano pang, Abangan mo ang mga promo. May magpo-promo yan. Abangan natin ang promo. Siya man ako mag-aanap ng ganyan. Ay, mating yun ang upo mo. Wala tayo mag-bukay man. Ito may 500 tayo na din tayo. Oh, 500 nakakabili nga kayo ng cellphone na 1,000. Bagay. Kwintas na 800. Si Imelda, kaya niya yan. May wala namang alas si Imelda eh. Nakabili ba lang siya ng alahas ng magdagdag ang sahod niya, no? Puro ko din utang. Puro padala na wala naman hindi kasama sa pamilya. No? Ang baliw yan eh. Puro pangutang, sangla. Puro na siya sangla. Tapos ang pinadala niya ng pera yung mga friends niya. Bakit? Ewan, sabi ganyan daw siya eh. Pag mayroong kaibigan daw na humingi na tulong, tulungan daw niya. Hanggat may tulong.
Hindi pa. Hapa. Isang mata. Hindi na lang. Ano ba? Ano niya to package naman. Malapit lang na ang punta. Ay, mahal mo. Ha? Sa Hong Kong pwede, maganda, marami pa siya. Magkano dyan eh? 250. Nasa ano tayo, pandemic kasi. Georgia. Sa Georgia. Okay, ito nga bakasyon ng school. Ganon, July. Pero siya agad magpabuka na ngayon. Ano kaya na July? Uy, ka July din? Hindi ko alam. Wala na, na-lockdown pa nga sa ano. Nalis na nga sa green list ang Kuya mo. nalis sa Pilipinas. Hindi tayo makapag. 7 days pala yun. Ang Armenia. Kaya mahal. 7 days and Magkano? 2 to 1 nga. Matulog na lang ako dyan sa bahay. 6 nights package. Itodo ko na lang 8. O, stay in Saka na hotel. lang mamasyal. Punta ka sa ano. Stay in hotel executive room in Georgia for 4 days. Daily breakfast. Saan ako, pagkain mo na puro tinapay, wag na. 3 nights stay at Armenia Hotel with daily breakfast. 2 days continuous tour with tourist destination Georgia. Yun ang mga package. Free airport pickup. Free airport drop-off. Include land transportation. Our tour is unlimited time. Include Armenia visa. Ayun. At least may visa ka ng Georgia. Ano? Diba? At di magkaroon ng visa ng ibang ano. Dati may visa ako ng Egypt. Baka punta ka na doon. Oo. Sa pyramid. Kasi naging amo ko nga. Egyptian. Sa desierto, nag-ride ako ng horse. Ang pug ako. Ayaw ko ba magpatakbo ng ano. Saan ka nauntong? Yung ulo niya, kasi naibo ko yung ano, yung kabayo. Saan ka na to? Yung ulo niya, pagtayo na gano'n, lako ng bukol ko dito. Tinakbo ko sa ano, straight yung sa mga sasakyan. Sunod na sa akin yung nag-ano ng kabayo. Ang takot ko. Kinabahan ako. Hindi na naman ako sa ano. Hindi ko kasi yung ako na pag gano'n, hindi bungo kasi yung kabayo. Malay ko na ibo ko. Pagpatong ko gano'n, napaganon ako. Yung pala hindi pwedeng gano'n kasi gaganon din yung ano. May mga stroke-stroke pala yun. Puta. Hindi sa mapupunta ako dun sa desierto. Napunta ako sa kalye. Yun ang Sabay natakot yun ang sa'yo. experience, bad experience ko dahil. Hindi na ako sabi ko, hindi na ako babalik dito. Sipahin mo ba naman yung kabayo? May picture pa ako ng kabayo na yun. Saan na? Nasa Facebook kayo, kung makikita ko pa dito. Pinicture ko talaga ng kabayo.
bagong salta ako ng Dubai. Ng UAE. Ayan. Ay, matapad ko din. Matingin, libre. Pumasok ako ng housemaid. Wala, may puling. Kaubo ka yan. Ay, kung tumatawag. Ano? Hindi. Sorry? Okay. No. Okay. Which one? Yeah. I don't know why. Baka unti ka naman. Email? Okay, what kind of job? I can send in the CV. I can send my CV. Okay. Send me your email. Okay. That's all. Yeah. Why you asking? I'm living in Mexico. Mexico building. Do you have what? You have flat there. Which floor? Oh, 207. Yeah, I am on second floor. 207 and no, only this 207. No, another flat. Okay. Okay. There, 700. It's kind of look right and down, my bed. Yeah. You have? Mm. Mm. What? Okay. I told you I will send my CV. Because I'm busy. Okay. Hindi ako nang busy. Tapos tatanong mo, saan ka makatara? Ano floor ka? Ano, kailangan pa ba yun? Kailan ko ba naghanap yan ng tao? Kaya Tapos nga. na, naganda naman siya sa nakatira. Buang siya. Bago. Tapos tagad dyan ng personisto siya. At May nakuha na flat yung daw number siya. mo. May flat daw siya sa... Saan daw niya nakuha yung number mo? Ano ba? Ano sa mga ano ko? Na-applyan ko. Alam mo, hilig ako mag-sinsid sa mga email. Ako lang mo kasi taga-nisto lang. Facebook. Ay, sabi ko, I'm interested. Ba may post? I'm interested. Siguro may mga gano'n. Yeah, ano, ako nadala na ako sa Facebook. Dati ba naganap ako ng work? Sabi niya, send daw ng CV ko. Hindi ba CV ang tinitingnan? Yung picture ko. Kayo mo. Send ka ng full picture. Pag sinabi na mag-send ka ng picture, ha? Sabi ko, kaya nga may CV, di ba? Hindi man housemaid ang in-applyan mo. Bakit kailangan ng full picture mo? Ate po.
Kasi number, ay siya phone number kasi, kala ko si Miss Sarah na naman. Kaya nakita ko, 04 ano. Dahil hindi na nag-reply si Miss Sarah. Sabi niya, luloko na kami nito si Jim. Ganun na sila. Sabi niya, bahala pa lang sa buhay mo. Ngayon, nagpaparamdam ka. Inis na din sila eh. Kasi hindi mo sila mag-visa kaagad. Gamitin mo na niya yung tatlong buwan mo. Isang chip lang si Jim. Hindi, dalawa. Nakatulog. Natulog na yung kanina. Yung posible naman, natulog na naman siya. Baka ka nanonood. Dapat mag-absent siya para ngayon. Ano sa bukas. Naray ka ng live. Yung kasi kung papasok siya, hindi na siya makakapasok. Mag-away na naman kami doon. Kaya mas mabuti pa mag-absent ka lang siya. Pero sabi na, Jim, may estudyante na kayo? May estudyante na kayo bukas? Kaya nga pag pinalinis na ang bus, meron na yan. Nag-road trip na kami kami. 24 ano na. Doon sana ako sa big bus, sa Lunes. Pinabalik ako sa small bus. Saan ang mga location ng estudyante? May pinakamalayo expo. Tapos ang school niyo saan? Ako sa Discovery. Oo, yun ang way. Pero kami ng supervisor ko, pinaghati nga lang namin. Ginawa ko yung iba. Marami sa iba. Pero pag hindi ko, kunin namin lahat yun. 765. Medyo may isang. Bango-bango mo si ano, si Majid. Bango-bango mo. Ano sa sakto yung bango? Yung pangalan nun? Majid. Maganda ang ano nun, ang benefits. Yung parang ka. Oo, tawag ito. May anak daw siya. Sa babae. Papunta daw niya sa bahay. Pero daw nag-aalaga daw ng kapatid niya sa game. Sabi ko, kailan mo siya nakikita? Ano, twice a month daw. Bakit? Kasi nga daw busy daw siya sa trabaho.
Sabi na siya ng asawa mo. Namatay na. Ilan ang anak niya? Isa lang ang lalo ba? Tinitingnan ko ako i-invite din ako sa bahay nila. Kasi yan ang lagi ang ano ko. Pero sa invite ka naman na ako sa Bakit naman? hindi sila na wala yun. Pero pag meron yung hindi ko yung invite na ano nila. Sabi naman, minsan invite ko mga friends mo. Tapos ano tayo ng barbecue. Sabi ko sa Kasama ako. oo, lahat nga. Yun daw mga nandun. Sabi mo sa friends mo na ganyan. Kasi ngayon walang unplanned. Kasi nahiya nga ako kasi wala akong bit-bit. Kaya nahiya ako. Wala. Unplanned daw. Gusto daw niya yung planado. Kasi para daw ready siya. Ang sabi niya. Sabi niya, invite ko pagka ano, kung may time ako. Saan tayo sa dagat? Sabi niya doon sa kanila. Oh. Ha? Sa kanila. Wala na sa asawa niya. Tayo na nga daw. Yung anak daw niya nag-aalaga ay naalaga ng kapatid niya. Nandito? Sa Lain daw. Pumupunta lang daw dyan yung kapatid niya. Twice a month. Marami daw siyang babae o Arabic. Ang mga Arab ay sabi niya, ang mga Arab ang ano daw, yun yung ganda, pero ayaw daw, hindi daw nakukontento yung mga yan daw sa isang lalaki. Sabi niya, talaga? Siyempre, yung mga ano ko rin, yung ano ko rin. Pero mahilig lang sila sa mga regalo o isang yan, ano sabi niya. Kasi inaano nila yung kagandahan nila, ginagamit nila, kagandahan, yung kasiksihan. Kasi pag pinakitaan mo na daw sila yung katawan, parang hindi inaan na siya, hindi pa niya ginagamit, di ba? Yun daw ang, kaya ang mga Arabic daw ng mga babae. Nakaano ba tayo? Hindi lang. Ha? Bawal yun kasi lalo yung pag-Arabic ang pinag-usapan. Hindi naman nila naintindihan. Yun nga, yung ano nga daw. Pag sila yung mga regalo mo sa kanila ganun. Ang mga lisense. Oo, Saka yun daw mga sila daw, hindi sila makontento sa isang mga kapalit-palit. Kaya na pag hindi na ibigay ang gusto nila. Chen. Ay, cellphone. Kala niyo din yung mga lahi yun. Ang mga lahi yun. Kayo lang yung mga bigay ng ano. Mas malala ang mga lahi yun. Kala ko nung ano lang nga, Arabic mo. Kasi talaga sa Naglaan na lang yung sa panulog ng Panginoon. Sabon-sabon sabi pa niya. Masalang pa ang Mas hindi ko pa. malala pa sila sa inyo. Alam mo, hindi ang makontento sa isang ano. Basta may makukuha, ano ang kuratot sa lalaki. Kasi kami na kasi mag-ano din mo, ginto, ganyan. Sabi ko lang nag kasi marami daw talaga siyang ganyan, ano, lahi. Na ano yung talagang magandahan nila, kasiksihan. Na panlaban nila yun. Ay, sabi ko ganun. Yung tanong sila, ganun. Yung mga ward din sila na, yung ganun yung mga, ano
Di nga. Sabi ko, sabi. Sabi niya, siyempre, bakit ka ano sa iyo? Naranasan ko yan eh. Kahit ako meron, tumawag nga sa kanya babae. Kahit kasama ka. Oo, bakit mo? Sabi ko, sagutin mo. Sabi ko naman, ayaw niya sagutin. Sagutin mo. Wala tayong wala tayong relasyon para hindi mo sagutin. Sino? Daga. Wala tayong relasyon para hindi mo sagutin. Sagutin mo. Abang pa nang babae. Yan ka. Kailangan ko pangalaman. Sabi ko kanya. Sinagot niya naman ang ito. Sabi niya, ay nag-aaral. Kaya hindi na makakapre. Sabi niya, ano sabi ang friend daw. Hindi ko sasabi ka na yung marunong ako mag-aaral pa. Sabi niya, sagutin mo. Sabi ko, pag hindi mo yan sinagot, sabi ko, hindi ka magsabi sa akin kasi hindi naman kasi sa ano-ano. Huwag kang matakot, di ako iinit. Tapos sabi ko, ano sabi? Sabi ko, babae. Eh, siyempre, kahit naman baka ninyo, babae, sabi niya, babae. Sabi ko, babae na. Ano sabi sa'yo? Sabi niya, masaya lang ako. Ano sabi niya? Sabi ko, nandito pa sa office. Sabi ko niya, di ba? Sabi niya na, tapos pagkatapos ko dito sa office, sabi ko niya, saka ko siya pupuntahan niya, sabi ko niya, office ha. Hindi niya alam na nasa dick. Sa dick. Nakatapos daw ng live. Hindi daw napansin yun. Nakatapos lang daw ng live. Sabi bakit hindi pa kayo tapos? Hindi mo natulog na sultan. Tapos ganito, mukha ko, matulog. Picture mo. Yung picture ko sa'yo, yun ang asinend ko eh. Nasaan mo na? Kanina pa yun. Matulog. Kanina ko pa yung asin eh. Huwag ka na umulat. Sabi niya kakawa ng Fernando. Uwi mo na yan. Hindi mo siya natating. Hanggat ayaw kong maramdaman niya. Nalit? Yung nangyayari yan kayo. Ito po. Bakit hindi ko kayanin. Wala ko. Naisip mo yan. Lalo't nandito kami.
Saging. Kakain ka. Hintay ka namin ng matagal. Hindi na ako magluluto ko. Yes! Yan, doon tayo sa ano. Ano Nakakakain ako tayo? doon sa kinain natin dati. Oo. Na ano ko yung sabaw doon. Ako sa kanin ako ha. Promise ko yan. Ano? Natanggap ko na yung million kong... Excited! Huwag na kayo mag-antay para hindi na mag-loot. Ang dami kasi nagme-message sa akin, nakakainis. Ako, ayaw kong... Huwag naman ang isipin niya kasi. Kaya nga. Ang dami yung, uy, cancel ka na ba? Natanggap mo na ba? Oh, ano Kaya ba siguro mga- si sige tanong sa'yo. Nangudlot. Nauudlot. Huwag mo na reply sa Tirods kasi Hindi baka naman siya ina-expect niya nag-ano pero sa ililibre akin. mo siya. Sorry. Hindi, ang naisip, alam mo ba't nagtatanong ko? Matatapos na rin siya eh. Pares kami ng 6 years. Kailan hanggang ka na lang naman. February siya. Yun ang dahilan mo. Kaya tinatanong niya sa mga magkano, ganyan. Kasi patas kami 6 years Hindi kami. siya umuwi na. Umuwi siya, kasabay siya ni Teresa. Yung 5 na ang bili sa kanila ni Amo ng ticket. Sabi ko, hindi tayo pantay road. Sabi ko sa kanya, umuwi kayo. Ako hindi ko nakuha ang ano ko. Pero nga, sana dito ni Sir Nagkakto. Awa naman siya. Huwag ka nang umasa malaki makukuha mo road. Sabi ko pa sa kanya ganyan, antayin ako kasi hindi tayo parehas ng ano. Baka katulad na yun sa kay Krista kasi pareho lang sila ni Krista, no? 5 years na, hindi nakasali kay Lisa ang bakay. 4 years lang Kung nakuha. medyo malaki ang nakukuha niya ngayon kasi nasa house pa siya. Magkano kinikita niya sa buwan? Ang pas 2,000. Puso daw. Tapos yung mga ano pa niya. Tip. Kaya nga meron na siyang pang ano, pang undisa. Undisa na siya, mag-undisa siya. Okay. Kasi natapos ang bahay niya, napagtapos niyang anak niya. Ang iipunin na lang daw niya nga yung pag-umbisa niya, pang gusto. Ibulbis na daw siya. Ay, ganun. SS tapos na rin siya. Nakatapos niya lahat ng dahil kay Amo. Eh, ganun siya eh. Mahilig siyang makikain lang, ganyan. Diba? Hindi siya nagasto. Kasi sa tinapay kontento na siya. Para si Amo, dati kaya umangat siya si Amo. Yung amo pa namin siya, nagtatrabaho siya. Sinusundo na kami, 6 lang kami. Yung iba na house to house. Ang pagkain lang ni Amo yung pisong ano? Ano yun? Yung Parata? parata. Yun lang lagi ang pagkain ni Amo. Wala pa siyang tota no. Ngayon na may syuta na siya, pero itlog na lang. Pakain mo. Totoo na nga eh. Oh, kaya yan nagyaman si Amo. Kumikita siya, nagtatrabaho siya. Ang pagkain niya, dyan puro sa piso. parata itlog. Umagahan, tanghalian, hapunan, parata lang tarangkay. Kilala namin niya sa Amo nun. Sabi namin, itong kuripot-kuripot, tawag namin sa yung mga ispat sa kanya, kuripot. Ganyan lumaman si Amo sa barasa eh. Kain niya lagi. So ngayon, sabi namin, nagulat na yung mga lumak ka. Nasa 100 na staff ni Amo. Hindi, ang payat pa yan kasi yun ang kinakain. Payat na payat talaga. Yung luya. Ngayon badong-bana. Hindi nga lang, nakakawas ang ano. Kaya ganyan din si Roj. Talagang Ganyan ganun. na tinapay. May patutungan naman. Kasi masyado kuripot sa tulog. Oo, sobra. Nagbigay nga lang ng ambag, ano na kasi siya. Talaga 5 piso, 5 dirham. O, tinan mo naman ang ganda ng bahay niya, Day. Tapos yung anak niya, napagtapos niya, yung Ikaw kasi pinagmamalakan. bahay pinagawa niya. Oo, pinagmamalakan niya yan. Kung gano'n lang, pero puro ano niya, basagin na bintana. Ganda rin tayo. Kala mo ba? Tapos nung ano pa yan. Yung bintana niya napakalaki. Tapos puro lang, ano yung basagin. Ha? Lady? Ay, sa SS naman, antay na niya, 60 years old na siya. Pensionado na siya, Huh? di ba? Kaya nga ngayon, ito na lang yung loss niya, pang negosyo naman daw niya.
Lalo na ngayon, tapos na yung bahay niya. Tapos naman lahat. Malapit Oo, na. natapos. Yun ang sinasabi nila. Natapos na lahat. Dahil kay Karin. Sabi maganda focus ka namin doon sa Facebook. Kasi yun kapag ano na yun. Diba? Lahat na pati hindi ka. Hindi naman din doon. Isa lang naman anak niya ako. Di ba siya yung lahat ng kapatid nanghingi. Kasi alam mo ba, lahat ng sahod niya, kada ano, sumama ako yan, lahat niya ng sahod niya padala. Pasahod niya padala. Sabi ko sa kaya ko kumukuha ng... Kain. Oo. Ano, Kaya yung pag iniimbit tayo, nasama niya, tapos may lagay pa doon sa bag niya, di ba? Magaling yung, hindi sinubang na gano'n, part-time daw yung mga yan na ano, naghugas yata yun, hindi daw nila namalayan, bawal daw yun yata sa mga catering. Nagsilid daw yan doon sa bag. bag. Nagulat daw sila doon sa yung kakain. Ang parang sa restaurant, ano yan, nasa catering. Buti wala nakita sa'yo. Ang bilis oh. Ang bilis ng kamay eh. Kaya nawalan ako diba na dati no, nakalimutan ko na. Diba noon, dahil pinapagawa niyang bahay, ganyan, nagbibintangan sa ganyan. Hindi ko rin hanggang ngayon, hindi ko na inalam kasi sinabi ko sa kanya yun. Ay, naku. Tapos na. Dito sa likod dito. Ang ganda pagkagawa. Nakatulog ka daw. Oo. Tumawag ka. Tingnan mo yung gawa. Tumawag ka. Sinend mo to? Ay, hindi. Hindi ko sinasabi. Kasi maganyan-ganyan ko uwi ngayon. Kung nagtanong siya, sisend ko, hindi ka nang tanong eh. Alam mo na ako masunuwa eh. Patingin niyo. Dito kaya rin ako si Kuya. magpalagay sa Maganda gawa si Kuya. Magpalagay din pala ako doon sa sunod. Ha? Ito yung ulo. Pino mo talaga ka. Isipan mo na muna natin. Nung visit ako sa'yo, yung ahas-ahas mo na yan. Ba't ba ayaw nyo ng mga ahas? Takot kayo sa mga ahas. Ay, patulog ako. Simple lang ba? Tumalikot ka Tingnan na. ako. Dito. Sa gitna. Maihi din ako. Maihi din ako. Makain tayo. Pakainin niya. Maihi na. Thank you, Kuya. Ano to? Sa ano siya? Ito na din yung spray niya. Pag nasaktan ako mamayang gabi.
masakit yun eh. Nalagyan ko tayo pa. Hindi ka din. Salang ko yung garan mo. Sarap sa pakiramdam. Ako siguro sa paano natin. Yes. Pagulis na jarwara na ta. Gululas ko kunog ko tayo. Nakuha mo yung susi ko doon? Yung susi mo? Huwag ka na mag-lock. Buwagay ka na namin. Hello? Alin? Yung paint tissue ko yun. Tish. Ito. Eh, panggamot mo. Wala na ang panggamot. May pusi din ako sa tayo. Yan. Thank you. Sige pa. Thank you. Salamat. Yung cobra ko sa ano. Hi guys, welcome to my vlog. Goodbye. Pinag 10% na.